Radyo Tacloban. Naihanang nga proven and tested nga ang pagja-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsuot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon nga imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! Saan ka man naroroon, mahal ko, mananatili kang buhay sa aking puso. Ramdam kita sa bawat sandali. Dahil buhay na buhay ka sa himig ng pag-ibig. Himig ng pag-ibig. I need your love, you brighten up my day. Isang himig na maging gabay sa mga taong wagas na nagmamahalan. Duyan ng malabahagharing pag-ibig na hihili sa puso at pakiramdam. Himig ng pag-ibig. Isang dula na kung saan iikot ang iba't ibang kwento na inyong mapapakinggan mula Lunes hanggang Sabado sa pluma at direksyon ni Lubimin Aquino dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang nakaraan, napatumba ni Leonardo ang dalawang kasama ni Bruce at saka isinunod si Bruce. At nang barilin niya ito, naagaw ni Leonardo ang baril at tumakbo silang palayo ni Annalie. Hinabol nila Bruce ang dalawa, pero hindi na natagalan ni Annalie ang pagtakbo. Kaya binuhat na lang ni Leonardo ang dalaga. Lumayo sila at pumunta sa mga kabahayan. Samantala, kina Mirly ay nakatulog ito sa pag-iisip sa kanyang anak. At ngayon, narito ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na ating pinamagatang Sa Paglipas ng Araw. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. I need your love each moment of my life. Hinanap din nila, tita. Pero
Wala silang nakita doon sa bahay nila. Ang ibig sabihin niyan, inilayon niya na si Annalie. Or patay na ba si Annalie? Tita, kalma kayo lang. Patay na patay si Bruce kay Annalie. Pero alam ko, hindi niya gustong gawan nun ng masama. Ay, sino naman ang may gusto sa taong ganon? Isang drug addict. Tita, hindi ko mapapatawad. At mabubulok siya sa bilangguan. Oras na may ginawa siyang masama sa anak ko. Boss, magpahinga muna tayo. Pagod na ako. Malapit na yata tayo sa kabayan. May naririnig akong tahol ng mga aso. Sige, magpahinga tayo dito. Buisit. Nabigo na naman ako. Sayang, boss. Hindi pa ako nawalan ng pag-asa, Mando. Ituloy natin ang paghanap sa dalawa. Kung kailangan na pasukin natin ang mga bahay, gagawin natin para mahanap ang dalawa. Sino kaya ang lalaking yun, boss? Hindi ko alam. Nabigla kami ni Kandro. Kaya hindi kami nakakilos. Hindi ko alam sa inyo. Nabigla nga kami, boss. Paano napunta sa lugar na yon? Hindi pwedeng mabigo ako kay Annalie. Kahit anong paraan, kailangan na mahulog sa kamay ko si Annalie. Tumigil na ang tahol ng mga aso. Ang ibig sabihin ba ay wala ng 3 demonyo na humahabol sa amin kanina? O kaya bumalik sila doon sa kubo na pinagdalhan nila sa babaeng ito. Sino kaya ang babaeng ito? Maganda at bata pa. Mabuti na lang at nailigtas ko. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 16 hanggang 17 anyos pa lang ito. Ang sarap ng tulog niya. Ngayon ko lang nakita at tinignan kong mabuti ang mukha niya. At napakaganda. Bakit magaan ang loob ko sa kanya? Parang matagal na kaming magkakilala. At parang may kamukha siya. Pero ano ba ito? Ngumingiti ako. Pero bakit ako napangiti? Dahil ba pinagmasdan ko ang mukha ng magandang babae na ito? Hihintayin kong magising. Babantayan ko siya. At itutuloy kong tulungan. Kahit anong mangyari, hindi ko siya pababayaan. Kahit mapatay ako ng mga humahabol sa amin. Salamat at nagising ka na. Oh, kumusta na ang pakiramdam mo? Nanghihina pa ako, Tito. Huwag kang mag-alala. Humingi na ako sa may-ari ng bahay na ito ng pagkain. Salamat po, Tito. Saan ba tayo naruroon? Nandito tayo sa bahay nila Aling Digna. Ang matanda na nabubuhay na mag-isa dito. Kaya tayo lang ang kasama niya. Ganun ba?
Pero naniniwala ako na nandyan pa sa malapit ang mga nagtangka sa iyo ng masama. Sila Bruce at barkada niya, Tito. Bruce pala ang pangalan ng leader nila. Opo. Kung ganon, hindi pa tayo sigurado. Nasa panganib pa tayo. Pero wala kang dapat ipag-alala. Hindi kita pababayaan. Salamat po, Tito. Si Mami. Diyos ko, ano namang oras? Ano na kayang ginagawa ng Mami ko? Baka hindi pa natutulog. Tawagan natin, Tito. Walang cellphone ko. Ang bag ko. May cellphone po ba kayo, Tito? Meron. Pero nandun sa bag ko sa motorsiklo. Paano kaya natin makukontak si Mami? At paano tayo hihingi ng tulong? Huwag kang mag-alala. Magpapatulong tayo kay Aling Digna. Girl, I need you. I need your love. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Tita? Tessie, salamat at nandito ka pa sa bahay. Dahil umuwi muna si Bernie. Tita, gusto niya bang ipagtimpla ko kayo ng kape? Kahit hindi na, Iha, ikaw na lang ang magkape kung gusto mo. Ay, nakatulog na ako kanina. At si Tito Bernie naman ay nagpaalam. Uuwi pa daw. Pero babalik din daw dito. Madaling araw na. Pero wala pang magandang balita mula sa mga pulis. Wala na yatang kaibigan mo, Tess. Baka napahamak na talaga. Sana kahit tawag man lang. Tita, huwag niyong sabihin ng ganyan. Hindi ko sana isipin niyan. Pero yan ang sumisiksik sa isipan ko. Kung ano na ang itsura ng anak ko ngayon. Ay, pagkatapos ng lahat, ano na ang sumunod na ginawa nila halimbawa man? Papatayin ba nila? Ay, hindi totoo na ganyan ang mangyari, Tess. Hindi totoo. Leonardo ang pangalan ko, Iha. Salamat po sa inyo, Tito Leonardo. Kahit Tito Leon na lang ang tawag mo sa akin. Dahil mahaba ang pangalan ko. Opo, Tito. At ikaw, anong pangalan mo, Iha? Hindi ko pa pala nasabi. Anali ang pangalan ko po. Anali. First year college po. At ang tatlo na nang kidnap sa akin ay si Bruce ang leader nila. Si Bruce ay matagal nang nanliligaw sa akin. Makulit. At ayaw ko sa kanya. Ganun ba? Kaya ginawa niya ang lahat ng paraan para magtagumpay sa masamang plano niya. Mabuti na lang at dumating kayo, Tito. Salamat ulit. Malayo ang pinanggalingan ko. Pero nasira ang motor ko na sinasakyan ko. Ganun po ba? May importante akong sadya dito sa lungsod. At ang masama ay nasiraan ako.
At ilang beses pa na nasira ang motor. At sa huling pagkasira niya, ay hindi ko na mapaandar. Hanggang narinig ko ang paghingi mo ng tulong. Ganun po ba, Tito? Mabuti na lang at narinig ninyo. Thank you. Walang anuman, Annalie. Thank you sa bulok na motor na yon. Yung motor ang pinasasalamatan mo? Opo, Tito. Kung hindi sana nasira ang motor na yon, hindi ko na alam kung ano na ang nangyari sa akin. Gusto mo akong batawanin, ano? May mabuting dulot pala ang bulok na motor. Siyempre naman po, kayo ang una kong pasasalamatan. Dahil itinaya ninyo ang inyong buhay dahil sa akin. Oo naman, iha. Nakahanda ako na itaya ang buhay ko para mailigtas ka lang. Tito? Hindi ko alam. Pero maganang loob ko sa'yo. At parang matagal na tayong magkakilala. Ano? Oo, Annalie. Parang matagal na kitang nakikita. Ganon po ba? Kahit po ako, magaan din ang loob ko sa inyo. Kahit ngayon lang tayo nagkakilala at nagkita. Ganun ba? Kuhan, Tito. Gutom na ako. O sige. Halika dun sa kusina. At nagpaluto ako kanina kay Aling Digna ng pwede nating kainin. Nag-uulam ka rin ba ng pritong daing na isda? Opo, Tito. Lalo na kung may masarap na kamatis na sausawan. Pero ang itsura mo pang mayaman. At baka hindi ka nag-uulam ng ganito. Ha? Tito? Ay, Tito. Ang gwapo niyo pala. Salamat. At ikaw, maganda ka rin. Salamat kung nagustuhan ninyong tingnan ang mukha ko. Siyempre naman, dahil maganda ka. Hindi nakakasawa ang ganda mo. Kaya pustahan tayo. Siguro, kamukha mo ang mami mo. Opo, Tito. Maganda si Mami. Marami ang nagsasabi na parang ate ko lang daw si Mami. Kung nandito sana ang bag ko at cellphone ko, ay ipapakita ko sa inyo ang larawan niya. Ano bang pangalan ng mami mo? Merly po, Tito. Merly? Ang daddy mo? Bastarda ako, Tito. Kahit pangalan, ay hindi ko alam ang pangalan ng daddy ko. Ganon din ang larawan niya. Ano ang ibig mong sabihin? At tuwing itanong ko kay Mami kung bakit, ay ayaw niyang sabihin sa akin. Pero hindi ko alam kung galit siya o hindi sa aking ama. Ano? Pero hindi naman siguro. Kung galit siya man, sana ay matagal nang nag-asawa. Marami ang nanliligaw sa kanya, lalo na si Tito Bernie. Pero parang hinihintay niyang daddy ko. Ano? Diyos ko. Mahigit 17 taon na. Hindi pa niya nahintay o kaya hindi pa nagpakita sa kanya si daddy. Sige. Ituloy mo ng pagkain mo. Gusto ko munang matulog. Sige na, kumain ka na. Baka gusto mong matulog mamaya. Hindi na ako makatulog, Tito Leon. Ang gusto ko, kayo rin ang magkwento tungkol sa inyo. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Mondo, Kandro, gumising na kayo. Boss, madilim pa, boss. Magmanman kayo. Malaki ang paniniwala ko na nakituloy sa isa sa mga bahay sa lugar na ito ang dalawa. Kung maliwanag na, sigurado na itutuloy nila ang pagtakas. At gusto ko na pabalikin si Annalie kahit anong mangyari. Maliwanag na, Tito. Diyos ko, bakit, ay, Wala ka nang dapat takpan. dahil nakita nyo, ganito palang itsura ko. Nasira ang blouse ko dahil pinunit ni Bruce. Walang mali siya sa akin, Annalie. Dahil itinuring na kitang parang anak. Anak? Sandali lang. At uubarin ko ang jacket ko. Ikaw nang mag-jacket. Huwag ka nang matakot. Tattoo lang yan. Hindi buhay na kobra ito. Isa kang ex-convict, Tito Leon? Oo. 17 taon na. Nang pinagdusahan ko sa bilangguan ang ibinintang sa akin. Ganun pala. O sige, isuot mo na ang jacket. At pagkatapos, magpaalam na tayo kay Aling Digna. Ituloy na natin ang lumayo dito. Kumain na kayo, tita. Maghapon na hindi kayo kumakain. Malapit na si Annalie, tita. Kaya kumain na kayo. Ay. Na isang malapit na bangkay. Ay, hindi. Hindi ganun, tita, ang ibig kong sabihin. Parang wala na ako sa sarili ko. Ano pang silbi ang buhay ko kung mawawala rin lang si Annalie? Tita, huminahon kayo. Huwag na kasi kung ano-anong iniisip niyo. Oo. Sikapin kong maging mahinahon. Wala rin lang ba idudulot? Pag-iyak lang na ako nag-iyak. Boss, wala na yata sila dito. Boss, sila yun. Ha? Oh. Sila na nga talaga. Boss, baril ko yan. Hiramin ko. Paano? Nakuha ng lalaking yun ang baril ko. Sige, habulin ninyo sila. Boss, tumakbo na sila. Ang lalaki ang barilin ko. Tulungan ninyo kami! Tumawag kayo ng pulis! Tumahimik ka, Annalie. Babarilin ko sila uli. Wala nang balang baril ninyo, Tito. Halika na. Ituloy na natin na tumakbo. Dalian mo. Tulungan ninyo kami! Tito Leon! Girl, I need you. I need your Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo.
Ano ang mga susunod na mangyayari? Mga kaibigan, sundan bukas ang karugtong ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Sa Paglipas ng Araw. Dito sa ating dula, Himig ng Pag-ibig. Isinulat at sa direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. And no one can take your place deep within, forever in my heart. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok na din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka Bombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga Bombo!
Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino. Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito ulit kami upang magbigay aliw sa inyong lahat. Lubos kaming nagpapasalamat sa lagi ninyong pagtangkilik sa lahat ng drama na ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Lalong-lalo na itong drama nating Recuerdos de la Vida. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng sulat sa Recuerdo ni Elmo dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Elmo. I have loved you more than I could. Mahirap kung panay trabaho, Melissa. Mamasyal din tayo. Ganyan ang ginawa natin ngayon. Siya nga pala, kakain tayo sa restaurant mamaya. Gagabihin ba tayo sa pag-uwi? Huwag kang mag-alala. Ihahatid kita. Rafael. Melissa. Bakit mo hinawakan ang kamay ko? Parang palad ng dalagang yung palad. Ang lambat. Sana hindi ako magkakasala nito. Kaya kita niyaya dahil may sasabihin ako sa iyo. Mahal kita. Bakit ako? Hindi pwede. May asawa na ako. Hindi kita masisisi
kung bakit ganito ang nararamdaman ko sa iyo. Maganda ka. Kung pwede lang sana kitang agawin sa asawa mo, nakahanda akong ibigay sa iyo ang lahat-lahat. Kahit na ano ang kondisyon mo. Hindi ko maintindihan kung anong ibig mong sabihin, Rafael. Please, huwag mo akong tuksihin. Kanina pa tumutunog ang cellphone mo. Magsawa din yan. Isa yan sa mga babaeng nagkakagusto sa akin. Kung dalaga sila, bakit hindi mo kunin ang pagkakataon? Mamili ka na. Noon pa sana dapat nag-asawa ka. Alam mo, maswerte ang babaeng magmamahal sa'yo. Swerte ka kung papayag ka. Pwede nating ilihim ang relasyon natin, Melissa. Pero kung handa kang iwan ng asawa mo, may bahay ako sa Manila na pwede nating tirahan. Ay, kaya pala may ilaw pa dito sa salas. Gabi na, bakit di ka pa natutulog? Marami kasi akong ginagawang assignment, inay. Nag-overtime pala kayo, inay. Akala ko kung maaga akong uwi ngayon, mag-manicure sana ako sa nakuha kong customer. Kahit ikaw, Ilmo, gising ka pa dyan. Nagising ako nang marinig kong may humintom sa sasakyan. Nakalis na pala yung sasakyan nung tiningnan ko. Madalas na yata pag-overtime mo ah. Ano pa nga ba? Kung pera ang hinahanap ko, ano pa ba? Di mag-overtime. Ay. Kung pagod ka na, magpahinga ka na. At sino naman kasi ang din mapapagod? Anong oras na? Pero kailangan kong maligo muna. Ay, ang init. Oh, ikaw, Nika. Huwag mong sobrahan ng pagpupuyat dyan. Kung magkasakit ka, may pagkukunan ba ang tatay mo ng paggagamot sa'yo? Natapos ko na rin ito, inay. Aayusin ko na lang at papasok na ako sa kwarto ko. At anong inaasahan mo? Ay, naku, pagod ako talaga. Kaya huwag mong asahang ako ang mag-aayos sa lahat ng aayusin dyan. Kailangan mag-isip ka. Mainit yata ang ulo mo, Melissa. Diyan na nga kayong mag-ama. Hinihintay niyo pa ako kasi. Sa halip na matutulog ako ng mahimbing, ito, pinasasakit niyo ang ulo ko. Magandang umaga sa inyo, Lola Tinang. Maaga kayong naparito ah. Anong oras umuwi ang nanay mo kagabi, Nika? Inihintay ko siyang dumaan sa bahay pero wala. Hindi ako nagkakamali. Pasado 10:00 na ng gabi. Anak, yung lola mo pala ang kausap mo. Papasukin mo siya. Ay, Lola, pumasok kayo. Eksaktong nagkakape si Itay. Okay. Natutulog pa kasi si Inay. Sige. Maaga yata akong pumunta dito. Sabihin mo na lang sa nanay mo na dumaan siya sa bahay kapag papasok siya sa trabaho. Magkape muna tayo, inay. Baka magigising na siya mamaya. Kahit tagabihan siya sa pag-uwi, maaga pa rin siyang pumapasok sa trabaho niya. Sige na, Lola. Pumasok na kayo. At ipagpapatuloy ko lang itong pagwawalis ko. Oh, bakit nandito ka pa sa kusina, anak? Maligo ka na. Ako nang bahalang maglinis dito. Hindi ba kayo pupunta sa bukid, Itay? Mamaya, may nakausap na rin akong 3 kasama kong magtatrabaho. Sana, matapos namin ngayon ang aming gagawin. Itay, bakit kaya mainit ang ulo ni Inay kagabi? Anak, intindihin mo na lang siya. Siguro, dahil pagod lang siya. Sa tingin ko, galit siya dahil gising pa tayo sa oras na yon. Ano ka ba naman, anak? Ano ba yung iniisip mo?
Nagsawa na siguro si Melissa sa mahirap na pamumuhay namin. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo. Ang bibilis ng mga kasama nating tinawagan mo, Elmo. Kung may hindi tayo matatapos ngayon, kunti lang ang matitira bukas. Maganda kung maani lahat ng balay, Itay. Parang makasama rin ako sa pagkakarpintero. Ay, at wala na akong marinig pang masasamang salita kay Melissa. Bakit? Nag-aaway ba kayo ulit na mag-asawa? Hindi sa nag-aaway po kami. Pero kagabi, ay, ayun, mainit ang ulo niya. Dinamay pa niya na pinagalitan si Nika. Galit siya dahil gising pa daw kami. Bakit siya magagalit sa bagay lang na iyan? Baka may ibang dahilan kung bakit mainit ang ulo niya. Wala ba siyang sinasabing problema niya? Wala naman po, Itay. Siguro, ang magiging problema niya, ang katotohanan, maliban lang sa mahirap ang aming pamumuhay. At ang tingin niya sa akin, na wala akong ginagawa para guminhawa ang buhay namin. Iyan ang bagay na hindi ko maintindihan sa asawa mo. Alam niyang mahirap ka, pero bakit ikaw ang pinakasalan niya? Itay? Tumingin ka doon. May lalaking kumakaway sa'yo, Elmo. Malayo kasi eh. Medyo mahina ng mata ko. Hindi ko masyadong mamukhaan. Sino kaya yun? Ayun. Baka yung anak ni Doña Ifafanya. O sige po, Itay. Ipagpatuloy nyo lang ang pag-aani at titingnan ko kung sino yun. At bibili na rin ako ng merienda natin. O sige po, mauna na muna ako. Rafael, ikaw palang kumakaway kanina. Ang akala ko yung anak ni Doña Ifafanya. Gusto ko kasing dalawin ng mga magulang ko. Dumaan ako sa bahay niyo, pero nakasara ang pintuan at bintana. Pasensyaan na, pero hindi kita nakausap kagabi dahil alam mo na, nung hinatid ko si Melissa. Walang anuman, Rafael. Nagpapasalamat nga ako sa iyo sa tiyaga mong paghahatid sa asawa ko. Responsibility ko ang mga empleyado ko. Siya nga pala, baka pupunta ako sa Manila sa susunod na araw. Ganon? May negosyo ka pala sa Manila? Oo, kailangan tignan ko. Kung sakali, papayag ka bang kunin ko muna si Melissa na magtrabaho doon? Ano? Hindi naman sigurado, pero kung sakali, isasama ko siya. Kaya mag-isip ka. Ano? O sige. Pag-usapan muna namin mag-asawang bagay na yan. Siya nga pala, nakalimutan kong bumili ng merienda natin. Sakay na, para bili tayo ng merienda. Marami na palang karinderya dito sa lugar natin. Ay, wag na, Rafael. Nakakaya naman kung madudumihan kong sasakyan mo. Maglalakad na lang ako. Dinalaw ko ang mga magulang ko, Melissa. Gawa nang wala si Elmo sa bahay ninyo, pinuntan ko siya sa bukid. Pinaalam na kita sa kanya. Anong pinaalam ang ibig mo sabihin? Pagod ako dahil sa magkasunod na pagpupuyat. Gusto ko sanang maagang umuwi mamaya. Pwede naman. Kung gusto mo, kahit huwag ka nagpumasok bukas. Ano?
nasasayangan ako sa araw ko. Alam mo naman kung gaano kahirap ang buhay namin. Kung ako sana ang napakasalan mo naman, hindi ka sana naghihirap ngayon. Ha? Ay, anong magagawa natin? Kung wala ka sa lugar natin noong dalaga pa ako at ngayon may asawa na. Oo nga pala. Pinaalam kita kay Elmo. Sana payagan kang magtrabaho sa Maynila. Maaga akong pumunta sa bahay ninyo kaninang umaga. Pero hindi ka pagising. Nasabi ni Elmo sa akin, Nay. Dahil sa pagmamadali ko, nakalimutan kong napadaan ulit dito sa bahay ninyo. Ay, mabuti naman at napadaan ka ngayon. Ano ba naman kasi si Elmo? Magkakasunod tuloy ang pagpupuyat mo. Huwag na nating pag-usapan ang bagay na yan. Dahil kahit ano ang sabihin ko kay Elmo, wala pa rin. At hindi ako nag-overtime kagabi. Kung ganon, anong ginawa mo at nagabihan kang umuwi? Niyaya ako ni Rafael na mamasyal. Ano? Mahirap din naman kasi yung trabaho lang ng trabaho. Naku, alam ba ng asawa mo yan? Ang alam nila ni Nika, nag-overtime ako. At saka hindi na kailangan sabihin ko pa sa kanila. O sige na, uwi na ako. Gusto ko nang matulog agad. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Pagod ang itsura ninyo, Itay. Tapos na ba ang pag-aani ninyo? May konti pang natira. Kahit ako na lang magpapatuloy. Idediretso kong ibilad bukas. Mag-overtime kaya si Inay? Narinig ko ang sinabi nyo. Anong overtime sinasabi mo dyan ikaw, Nika? Kung magaling at madiskarte sana ang tatay mo, hindi sana ako nahihirapan ng ganito. Akala ko gagabihin kayo ng uwi, Inay. At ano naman kung gagabihin akong umuwi? Kung dito lang ako sa bahay, may aasahan ba ako? Hindi natin pwedeng hintayin ang grasya na lalagapak lang dyan. Sa halip, magluto ka na sana. Iwan ko muna kayo ni Itay. Magluluto muna ako ng panghapunan natin. Sige. Elisa. Oh, ano naman ang sasabihin mo? Huwag mo nga muna akong kausapin. Mainit ang ulo ko. Diyan ka na nga. Bubwisit lang ako. Ay. Mainit na naman ang ulo ni Nelma. Ano kaya ang dahilan? Nagtatrabaho naman siya. Pero pinoproblema niya pa rin ang mahirap na pamumuhay namin. Bakit gising ka pa? Nagising kasi ako dahil sa paggalaw mo. Gutom ka na ba? Gusto mo kunan kita ng pagkain? Wala akong ganang kumain. Matulog ka na nga ulit. Melissa, pasensya ka na. Baka magkakarpentero ako pagkatapos ng trabaho namin sa bukid. Para sa inyo ng anak mo yung masasahod mo dyan. Dahil yung pera ko gusto kong ipunin. Melissa. Huwag mo na akong kausapin. Naantok na ako. Ay, naramdaman kong pagod at nanghihina yata ako. Pero kailangan kong pumasok lagi sa trabaho. Maaga na naman ako bukas. Oo anak, ngayon ka lang tinanghaling bumangon ah. Nag-umagahan ka na ba? Ako na ang bahala magwalis sa labas. Ako na po, Itay. O teka lang, bakit ganyan ang boses mo? At
ganyan ang mata mo? Umiyak ka ba, anak? Naawa ko sa inyo dahil sa paraan ng pagkikipag-usap sa inyo ni Itnay. Anak, baka biglang magising ang nanay mo. At ikaw na lang ang umintindi sa kanya. Napapansin ko kasi sa mga nakarang araw na laging nagagalit si Inay. Sige po, Itay. Mamaya na lang ako kakain. Magwawalis muna ako sa harapan. O sige, anak. Umiiyak daw si Nika dahil naaawa siya sa akin. Pero mas lalo ako naaawa sa kanya. Nakakahalata na si Nika na laging galit si Melissa sa akin. Bakit kaya? Baka may problema siya at hindi niya lang sinasabi sa akin. Sumilong po muna sana kayo sa kubo, Itay, dahil sobrang init ngayon. Baka sumakit ang ulo nyo. Naluto na ang niluto kong malagkit. Pwede na tayo magmerienda, anak. Ah, oo nga pala. Nakalimutan kong magmemeryenda tayo. Malamig pa siguro yung binili kong soft drinks. Napansin ko kanina parang may problema ka. Si Melissa, Itay. Mainit ang ulo niya kagabi. Pinagalitan si Nika dahil hindi naglaba yung bata. Kaya yun, umiyak kagabi. Ay, nako. Parang bumibigat ang problema ninyo. Baka kung anong mangyari sa pamilya niyo. Hindi naman siguro, Itay. O tara, sumilong muna tayo sa kubo. Baka sumakit pang ulo natin. Melissa, sinabi sa akin ng sekretary ko, late ka daw pumasok sa opisina. Late kasi akong nagising. Talagang pagod ako. Maaga ka namang umuwi kahapon na. Melissa, kung sobrang pagod na pagod ka, may solusyon dyan. Inaalam naman kita sa asawa mo eh. Sumama ka na sa akin sa Maynila. Ano? Malaki ang bahay ko sa Maynila. May katulong ako. Wala ka nang gagawin doon. Anong kapalit ng magandang buhay ang bibigay mo sa akin? Kapalit ba ang pamilya ko? Hindi nila malalaman. Maliban na maginhawa ang pamumuhay mo doon. Mapapadalhan mo pa ang mag-ama mo. Hindi kaya ako makukonsensya sa gagawin kong yan? Come on, Melissa. Kailangan mong maging praktikal. Wala ka talagang maaasahan sa asawa mo. Ay, ano ba itong napanaginipan ko? Nagpaalam daw sa akin si Melissa. Kumaway siya bago pumasok sa sasakyan ni Rafael. Magkasama silang umalis ni Rafael. Wala si Melissa sa tabi ko. Maaga kaya siyang nagising. Walang naiwang damit si Melissa sa cabinet. Iniwan niya na ba kami ni Nika? Pero bakit? Itay, akala ko natutulog lang ang inay. O maaga ba siyang umalis? Anak, wala na ang nanay mo. Iniwan niya na tayo. Pero bakit, Itay? Nag-away ba kayo ni Inay? Nagsawa na ba siya sa ganitong hirap ng buhay natin?
Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng sulat ni Elmo dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Elmo ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Ang swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. Sarsaya Oyster Sauce para sa kumakapit na linam. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store Tacloban City, Joan Eatery Gomez Street, Tacloban City, Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City, Lady Paper World del Pilar, Tacloban City, Hayward Travel Inn and Minimart, Paterno Street, Tacloban City. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantehan pagtitipid hitong tubig. Binyagan ko sana ang anak ko. Ano ang ipangalan mo sa kanya? Tigre po. Ano? Hindi pwede, Doming. Pangalan ng mabagsik na hayop yan.
Pwede, padre. Kung pwede ang leon, edi pwede rin ang tigre. Pwede! Doming pwede lahat. Doming pwede lahat. Doming pwede lahat. Pwede lahat. Doming, pwede lahat. Isang manunulat, matalino, malalim ang pag-iisip, pero laging naiidlip. Walang pinagkaiba sa kwago. Iba't iba ang pagkatao. Bida, kontrabida, at mapagmasid. Mga kaibigan, huwag kaligtaang pakinggan ang araw-araw na pakikipagsapalaran ni Doming sa kailaliman ng panaginip. Doming, pwede lahat. Isinulat at sa direksyon ni Leti Astudillo Aquino mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At ngayon, inyong pakinggan ang pakikipagsapalaran ni Doming sa ilalim ng panaginip. Narito ang kwento na ating pinamagatang Suking Masahista. Dito sa ating dula, Doming, pwede lahat. Nakalimutan nyo yata itong binili ninyong langis, Inay. Oo, naiwan ko dyan sa kusina ninyo. Hindi ko na nakuha. Kaya nga, Inay. Nagkataon naman kasi naubos na rin yung all-purpose naming langis. Pareho lang sila. Magkaiba lang ng brand. Ganun ba? Opo, Inay. Tignan nyo. Ang lalaki ng nakasulat. Magic Oil na may kasamang all-purpose ang label niya. Bakit? Magpiprito ka ba? Maghahating gabi na. Magprito ka pa. Hindi pa ba kayo naghapunan? Matutulog na sana kami pero biglang sumakit ang likod ni Doming. Ibig mong sabihin, panghilot mo. Huwag niyo akong tawanan, Inay. Kitang-kita naman ang nakatikit na all-purpose. Pwedeng panghilot dahil langis ng nyog na process lang. Ay, siguro. Sige, subukin mo panghilot. Hindi naman siguro makakasama yan dahil oil nga naman. Oo naman, Inay. Mababasa rito. Langis ng nyog nga, Inay. Oo na, panghilot mo na kay Dumeng. Pero, magdasal-dasal ka habang hinihilot mo para effective. Oo, Nay. Sige na po. Good night. Love you. Good night. Ay, ano ba yung sinay? Ngayon lang ulit nahigagan si Doming. Masama yata talagang pakiramdam. Ang sabi niya, parang nangangawi. Ay, puntahan ko nga. Tulog na tayo, Rosa. Sige. Ay. Ano yung narinig kong sinabi mo kay Inay kaninang tumawag? Yung kasing binili ni Inay ng pamprito niya. Langis na all-purpose. Bakit ka tumatawa? Sinabi kong pwedeng panghilot kasi nga all-purpose. Ganun ba? Nasaan na? Nandyan. Antok na yata. Ay,
Pati ako inaantok na rin. Ay. Magpamasahe sana ako. Pero bakit parang nahihiya ako? Inaantok ka na. Ah? Oo, Rosa. Matulog na tayo. Ay, wala na. Matulog na. Hindi talaga kaya. Nag-aalala ko. Kasi masakit ang likod mo. Kaya nga eh. Baka hindi ako patulugin nito. Oo. Sigurado kang di ka patutulugin? Oh, bakit ka tumatawa? Hindi ako naniniwalang hindi ka makakatulog, Dom. Ikaw talaga. Ano naman ngayon? Rico, hindi talaga kaya. Ay, ano ba naman ito? Anong nangyari sa akin? Ngayon ko lang to naranasan. Aray ko. Bakit di mo pa kasi sabihin gusto mong magpamasahe? Sana. Pero gabi na. Kahit i-text ko pa yung kakilala ni Itay na masahista. Siguradong bukas na ang sasabihin. Kaya kailangang ipagpabukas ko na lang ito. Aray ko. Kung ganon, masahista sana ang gusto mong magmasahe sa'yo. Sige magtiis ka. Baka lumala pa pag ako ang nagmasahe sa'yo. Tulog na tayo. Pilitin mo nang matulog. Inalikuran na ako. Di man lang nakahalata. Ay, Rosa, kung hindi ka pa inaantok, ay ilutin mo sana ako. Hindi nga ako marunong magmasahe. At baka lumala pa yan. Kasalanan ko pa. Ano ba yan? Aray ko. O di kahit haplos-haplosin mo na lang. Sige na nga. Hihilutin na kita. Pero huwag ka nang maghanap ng wonder touch na sinasabi nyo ni Itay. Dahil mas magaling manghilot ang mga yon. Ay, ano naman yung sinasabi mong wonder touch at masahista? Wonder touch? Yung nanginginig ang masahe hanggang sa mangisay. Tapos biglang ayos na. Ano? Ay, meron bang ganyan? Meron. Wonder touch nga eh. Nagmamagic pa. Gumagaling agad lahat ng hinihilot nila. Sige, dumapa ka na. Mabilis lang din naman to dahil nandito naman yung magic oil ni Inay. Magic oil? Oo, magic oil. Dahil bukod sa pwedeng pamprito, pwede pang panghilot. Ano? Oops! Huwag ka nang magreklamo kung gusto mong mahilot. Kahit alam kong mas magaling mga masahista ninyo ni Itay sa massage parlor. Sige, umayos ka na. Sige, una. Ay, sa bagay, wala din namang sexing masahista sa parlor. Sexing bading at poging mga lalaki ang meron. Ano? Huwag kang magpatawa. Oo nga, Rosa. Naalala mo si Isal? Yung dating beautician. Masahista na ngayon. Yung baklang nag-abroad? Oo. Naging masahista siya sa abroad. At nakabili na siya ng malawak na lupa. Kaya nag-for good na siya. Pero itutuloy niya pa rin ang pagiging masahista niya dito. Desidido talaga siya. Iyon ang sinasabi kong sexing bading. Ano? At saka alam mo ba, namatay daw yung unang amo niya noon.
wala pang 1 buwan yun. Ano? Namatay dahil minasahe niya? Ano? Ay hindi. May sakit raw yun. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo. Itay, kumusta na yung masakit na likod nyo? Okay na? Ay, medyo okay na rin ng konti dahil sa hilot ng nanay niyo. Ako rin, nagpahilot ako kay Rosa. Napuno na yata ako ng lamig. Mas maganda pa siguro kung yung tunay na masahista talaga ang magmamasahe. Para alam nila yung tinatawag na points na mamasahe. Oo nga eh. Eh, kumusta yung mga kakilala niyong masahista? Nagmamasahe pa ba sila? Eh, kung yung bakla, madalang na lang siyang magmasahe dahil gusto na nung magpahinga. Oo. Masipag yung kung sinipag. Yung mga kalalakihan naman masisipag kapag babae ang imamasahe. Si bakla? Minsan lang masipag o sipagin. Kadalasan may katamaran din yun. Ay, makapagpahilot nga rin. Bakit? Ikaw lang? Tayong dalawa. Ha? Sige tay. Tara at mag-relax. Pero kung anong gusto mo, subukan natin dun sa Magic Touch Massage Clinic. Magic Touch Massage Clinic? Oo. Kilala nila Rosa at nanay nyo ang mga masahista doon. Oo nga no. Marami na ang masahista ngayon. Uso na ang spa ngayon. Oo naman. Ikaw ba kung gusto mong subukan natin ang magpa-spa? Ganon ba? Sige. Tara na magpa-spa. Oo. Pero ngayon na? Ay, oo nga. E di, isara na natin itong opisina. Ha! Tumatawag si Rosa. Hello, Rosa. Bakit? Nay, nasa barangay hall ba si tatay? Oo, bakit? Dadaan sana ako doon dahil galing ako ng palengke. Idadaan ko sana itong merienda nila ni Doming. Pero sarado naman ang barangay hall at wala sila doon. Ganon? Saan naman kaya sila nagpunta? Ang sabi niya maghapon sila doon. Walang tao doon, inay. Halatang tamad ang mga opisyal ng barangay natin. Araw ng trabaho at wala sila sa barangay hall. Ay, bakit? Wala ka bang nakitang notice doon kung saan sila? Meron silang ipinaskil doon, inay. Ang laki pa nga ng sulat eh. Nakausap ko rin si Tanod Ugog pero hindi raw niya naabutan sa barangay hall. Ganon ba? Pero nako, maniwala ka. Bakit, Rosa? Totoong may nakalagay doon na panawagan. Pero rason na lang nila yon. Ala, anong pinagsasabi mo dyan, ha? Baka naman gumala sila, inay. Iyan ang alam ko. Sige, saka na tayo mag-usap ulit. Maghahanda na ako. Bakit? Nasaan ka ba? Pupunta ako dyan sa bahay ninyo. Siguradong hindi uuwi si Doming para mananghalian. Oo nga ano. At sigurado rin magkasama sila ng tatay mo. Hindi mo na mahihintay mananghalian ang dalawa dito o kaya sa bahay nyo. Nagsama na sila. Nainis na tuloy ako, Rosa. Inay. Sige. Punta ka na lang dito. Bye, Nay. Bye-bye. Ay,
Saan na naman kaya nagpunta ang magbiyenan na yon? Bakit hindi ba lang nag-text si Duming o tinawagan sana si Rosa? Ganon din si Gustek. Kung saan-saan na naman kaya sila gumala. Ako si Jericho, expert na masahista. O manghihilot. Yun lang, all around kasi ako. Midwife na naging masahista. Nakakasawa na kasing magpaanak eh. Ganyan ba? Nagpapaanak ka? Kumadrona? Dating kumadrono. Laki ang pakiramdam ko. Kaya dapat kumadrono. Yay. Pero sawa na ako sa pagpapaanak. Mas maganda ang magmasahe na lang. Ganun ba? Naku. Pakunwaring macho naman itong lalaki na ito. Babae pala ito. Ikaw na unahin kong imasahe, Lolo. Ano? Lulo ka ng lulo. Chairman Gustilo Kayab-Kab, Ikol Pagpag o Gustilo na lang. Ano kasi, kaedad mo na si Lolo uban na lolo ko sa tuhod. Ano? Ang tagal naman kasi ni Duming mag-CR. Siya dapat ang imasahe nito. Ganun na ba ako katanda sa paningin mo? Medyo. Tumboy nga talaga. Paano ka ito magmasahe? Magpamasahe na ba kayo? Bakit kayo tingin ng tingin sa mga daliri ko, ha? Ay naku, kinakaliw yata ang mga kamay mo. Siguro masarap kang magmasahe. Ay, oo naman. Gaga ng pakiramdam ng mga minamasahe ko. Yun nga lang at nadisgrasya ako kaya naglaylo muna ako. Delikado. Bakit delikado? Shh! Maingay. Eh. Pero dati ko nang suki ang mga gusto ng mga anak pero baka lumaki ang matyan. Ano? Yay! Nagulat ka naman agad, Lolo. Lang yon. Tender touch ang masahe ko. Oh, hindi pa kayo magpapamasahe? Magpapamasahe? Pero, si Duming ang unahin mo. Siya na lang. Bombo Rayo Tacloban. Number 1. Basta Radyo Bombo. Sample lang sabi mo ganito ang masahe ko. Ay, dahan-dahan naman. Sobrang galing mo yatang masahista. Andyan na lahat. Magaling ako sa lahat. May libre pang kamot. All in one. Dahil all around ako. Kaya may pahimas balikat at alakan pa ako sa mga customer ko. Ano? O kaya naman, inahaplos-haplos ko. Tsaka ko hinihimas ang mga muscle. O kaya naman minsan, tinutusok-tusok ko ang mga pulupot nilang ugat gamit ang hinlalaki ko. Tsaka ko hinihila-hila ang mga balikat at paa nila. Ang ganda naman ng ginagawa niya. Pero, baka mapilayan naman ako sa ginagawa mo. O ano? Ilutin na kita o hintayin natin ang kasama kong masahista para siya ang magpatuloy, ha? Oo, hintayin natin. Yung biyanan ko na lang ang imasahe mo para ako na lang ang imasahe ng kasama mo. Ikaw lang yata ang masahista dito. Wala na yung hinihintay ko. Hintayin nyo na lang saglit. Kala ko naman meron na kasi minamasahe ng biyanan ko.
tulad ko. Ay, ayaw yata ng biyanan ko ng tibong magmasahe. Masyado kayong Marte. Para alam nyo, ang pagiging tumboy ko ang asit ko. Kasama na tong malabutete kong katawan. Pero, hinuhusgahan mo na yata ako Ay, hindi naman. Hindi naman kita hinuhusgahan. Natutuwa lang kasi ako. Itinuloy mong imasahe si Doming. Sige, ituloy mo na. Hintayin ko yung kasama mong sexy. Siya ang magmamasahe sa akin. Pero, Itay... Ay, hintayin ko yung isang masahista. Ikaw dito magpamasahe. Sige, ikaw naman, ituloy mo ang pagmasahe mo kay Doming. Sige. Talagang ayaw mo ako ang magmasahe sa'yo Anong Lolo Gusteng? Basta hintayin ko na lang yung expert na masahista na kasama mo. Sige lang. Hintayin nyo na lang yung kasama kong magmamasahe sa inyo. Parating na yon, yung suki ko. Sige, pasensya ka na. Masyadong mapili itong manugang ko kasi. Kayo ang masusunod. Hintayin nyo yung expert masahista. May kakausapin na akong customer dyan sa labas. Sige. Hintayin namin. Bye. Ay, nako. Parating na raw yung hinihintay naming masahista, Dubing. Yun ang sabi sa tawag. Ayos yan, dahil medyo hapon na. Ako ang unang imamasahe niya. Oo, Itay. Sunod ako. Basta sabay pa rin tayong uuwi, Hello, everybody! Andito na ako. Manay bundat? Ikaw? Oh, thank you, Lord. Nagkita na tayo, Suki, Gusti. Siguro, magbabayad ka na ng mga palista mong masahe, ano? Tay, ano to? Ano? Ay, napakapogi nitong kasama mo. Kahit na discounted na ang mga utang mong masahe sa akin. Basta, suki ko na rin tong gwapo mong kasama. Mr. Gwapo. Ay, hindi ako magpapasuki. Tay, umuwi na tayo. Ayokong maging suki niya. Ay, bakla? Suking masahista? Ay, kung ano-ano na ang napapanaginipan ko. Bombo Radio Tacloban! Number 1! Basta Radio! Bombo! Diyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Doming, pwede lahat. Inihahandog sa inyo ang number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Tacloban! Number 1! Basta Radio! Bombo! Amoy pa lang, alam mo nang masarap. Kahit simpleng umaga, espesyal. Holiday! Almusal linamnam. Good morning! Pagtanghalian, Uy, may birthday ba? tanghalian linamnam. At sa gabi, Wow! Panoche buena! hapunan linamnam. Kahit anong oras, kahit anong okasyon. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman
As in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita, ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yan na, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka Bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka Bombo, ha energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang klika aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang ha Bombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 iton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo han mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han alas 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ang paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may napagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod
nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal haiya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo, 38 minutos na ang nakalabay na alas 4 hiton kulub. Maupay nga kulub sinarangan Visayas, syudad itong Tacloban, madanga tayo pa ni Malayan Bombo News and Views. Afternoon edition, Miyerkules kitang adlaw, Agosto 19, tuig 2026. Ako ang iyong magiging tagapagpasamwak, inibombo kay luto. Ganyan na paran aton mga laray uluhan. Ang aton top story, supplyhan medisina kontra leptospirosis, so presente pa, ininsubay ha palasyo. Aton mga balita lokal klasehan kolehiyo, opisyal na nagintikangan niya ng asimana. Ang mga pahayag ni VP Sara, waray respeto impeachment trial, subay kan Sarmiento. Ng mga estudyante sa San Joaquin National High School, nalilipay ang paggamit in transparent bags para ha seguridad. Aton balita nasyonal, pagdedeployin kapulisan ng mga pribado nga eskwelahan, ginaadman subaya Secretary of Interior Local Government nga Rimulya. Ang aton international news, Trump nagtarhog nga bobombahon ng uman, tungod ang kasarabutan ha Iran. Ng aton balita espesyal, Olympic medalist, makakarawatin Guinness World Record, mahuman mag-backflip in sobra 1,000 ka beses. Ng aton business news, state hydro assets, posible nga sumaka ha 126 billion pesos. Aton sports news, Kai Soto, makakaupod ang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ng aton entertainment news, lisensya ni Derek Ramsey ng iya sangkay, posible nga egsuspende tungod ang ginaaligar nga peking nga plaka. Ganyan na para naton mga katukiban. Aton top story, ginsiguradohan Malacanang nga supresente ang supplyhan medisina para ang leptospirosis nga iba pa nga sakit nga pwede igdurot, hapadawin nga pagbahangan pag-uran. Sumalakan Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakakarawat ang palasyohin impormasyon tikang nga Department of Health nga supresente ang supplyhan mga kinahanglan nga medisina, kaupid ang doxycycline para han leptospirosis. Kinagat naman ang palasyon ang hospital ng health facilities nga padayon igpahibaro ha PCO o DOH kung maka-eksperyensyahin kakulangan hin medisina ha era lugar, agud malaksi nga mapudan. Kadungan hini, ginmamanduan ang mga nalusong ha baha nga dawin magpakonsulta pinakahirani nga health center, labi na kung may sintomas ng leptospirosis. May dalibre nga konsultasyon nga doxycycline ha mga health center pero kinanglan ini gamiton subay ha mando han health professional. Aton saan nga balita lokal, opisyal nagintikangan didahan Lunes, Agosto 17, ang pag-abrihan klasehan kolehiyo pero nga eskwelahan na syudad dito ang Tacloban. Lakip na ang Leyte Normal University. Sumalakan Leyte Normal University Chief Administrative Officer Oreste Ortega Jr. kaparehas ang tipikal nga preparasyon laan era ginbuhat, sugad man ang pagsigurado nga saktuan ihapan mga lingkuran nga gagamiton ng mga estudyante o sa nga classroom. Panginanon mga pasilidad nga gagamiton nga iba pa. Iginparayaw gihapon nini nga 60 to 65% na ang era classroom nga LNU in mga air-conditioned nga sanglit diri mapasoha oras han klase. Sugod man may dagihapon mga diri air-conditioned nga room pero nakadesenyo ang mga ini como natural ventilation, mahitungod ang mga high ceiling ini nga may da mga electric fans. Dugang pa ini og sa magtikangan klase nalimpyo gihapon ang anay hira ang mga surok nga partihan eskwelahan nga nagdumara in fogging agud mali kayan gihapon ang pagkamay-ada in lamok nga may dara nga dengue. Kabahin naman nakapasuhan panahon ginmalatumat ni Ortega
nga ginpahaluagan nera ang pera nga panghapasilidad sugad man ang bago nga gymnasium nga gintukod dayang field campus kan mga canteens agud may damasirungan ang mga estudyante nga mapaso nga panahon. So, of course, an aton preparations, just a typical preparations. Number one was an aton classroom facilities. Insigurado naton nga enough ang mga chairs, mga tables, and para na aton mga estudyante. In fact, anamon, just to inform the public, more or less mga 60 to 65% it amon classrooms nga diha Elinyo, mga naka-air condition na hiya. Anihin kapartean pahayag ni Leyte Normal University Chief Administrative Officer Oreste Ortega Jr. Aton kadugangan na balita lokal, kin-question ni former Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte ha proseso ng impeachment case kontra haiya. Upodan iya mga pag-absentan mga hearing ha Senado. Sumalakan Sarmiento, umabot na 15 ka beses ang pag-snub ni Duterte ha trial, samtangan iya mga ginyakan inagpapakita yung kawali respeto ha impeachment proceedings nga mga nagdudumarahan kaso. Ginpahayag liwat ni Sarmiento nga tikang padidahan pag-andaman impeachment complaint pagdarain ni House of Representatives kan pag-forward ng kaso ngadto sa Senado padayon niya nakita nga pahayag ni Duterte nga iya gintatagad nga pag-insultohan kaway respeto ha proseso. Iya liwat ginpahayag nga antipera nga pahayag ni Duterte mahintugod ang mga hukmanan upod iya mga ginyakan di Davao imposible maginsako pa sub judice tungod may na proseso nga gindudumara. Gin-question liwat niya ang pagkomentohan Vice Presidente a pagkabalansehan korte. Nga tanang yakan sa Vice Presidente kontragod, di rin niya ginrespeto. In fact, ikadto na ang subjudice, niya yakan dito sa Davao, kundi gininsulto niya. Di rin sa natuod nga ining korte balanse. So, business and pronouncements and sigma naton body language and Korte Suprema nga gintugutan gud ang Senado kay co-equal ini no ikan sa pag-preparar gud sa natanan nga kaso pagpamati dito sa House of Representatives basta ngadto na san in forward na ko Senado puro ini nga yakan ni VP Sara pag-insulto. Ang naging kapartean pahayag ni former Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento. Aton kadugangan na balita lokal, gindayohan mga estudyante ang San Jose National High School ang paghatagin transparent bags ang era magagamit sa eskwelahan para hadugang nga seguridad. Maabot 1,620 nga transparent bags ang gipinhatag ano sa nga car brand han mga estudyante ang San Joaquin National High School ngadan nakalabay nga adlaw. Naging kikita nga makakabulig pag siguro nga diri makakagdarahin mga gamit nga mahimoy peligroso hasulod ang eskwelahan. Para kanya na kay Ignacio usa nga grade 7 student dako ang bulig ang transparent bag aiya pag eskwela tungod nga mas masayon makita ang mga butang nga iya gindadara. Sumala haiya nakakahatag liwatin hindugang nga seguridad ng mga estudyante. Kaupod liwatan eragin panhatag ang mga estudyante ang mga Biblia samtang ginlalauman ang mga paggamit ng transparent bags in makakabulig ang paghimoy mas organisado ang talwas nga palibot para ang mga estudyante sa San Joaquin National High School. So, naman na idea of the transparent backpack came into being. So, we discussed with the principal that we will provide one transparent backpack per student, which is 1,620 students in all. We chose San Jose National High School because of what happened to them. And it is important that they made a sense of security. Para pagka nila eskwelahan, di na maghinadlokol. Because the only way to defeat terrorism is to live life as normal as possible. Ang naging pahayag ni Jimmy Yaucasin, President and Chairman na nasabing car brand. Aton siya na balita nasyonal, ginpahayag ni SILG John Vic Remulla nga ginkokonsiderahin ni ang pagdeployin kapulisan nga mga pribado eskwelahan han nasud. Inin kasunod na hitabo nga shooting incident tasulod sa nga private school sa Zamboanga City Kakulop nga adlaw nga nagresultan pagkamatayan grade 9 nga shooter hini nga usa grade 10 nga estudyante. Sumalakan Remulla na hibaroan nga nagkamay-ada in memorandum circular ang Philippine National Police nga Department of Education nga tutugutan ang kapulisan na gawasan mga public school kasunod na hitabo nga shooting incident gihapon at Tacloban City didaan Hunyo. Dugang pahini panahon nga agud himuon gihapon ang mga mga private schools. Aton kadugangan na balita nasyonal, nagdigon ng Malacanang nga waray sayo papagpapagawas ang impormasyon, naging aprobahan ng Office of the President ang Travel Authority ni Vice President Sara Duterte
para sa Japan tikang Agosto 19 kutob Agosto 24. Sumalakan Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ginaprobahan ng Travel Authority di dan Agosto 17 alas 12:41 udto, pero di dan Agosto 18 alas 6:07 gabi nakarawatan Office of the President and hangyo ang Office of the Vice President ang kansilahon ini. Siya na malatumat ni VP Sara nga nagbago niya plano nga ginkwestiyonan pagsasapublikuan iya biyahe. Mahitungod nga posible daw ini magbutang nga iya seguridad akadelakodohan. Pero gindoon ni Castro nga public official and vice presidente nga may dakatungod ang publiko nga mahibaroan ang mga biyahe nga may pagkasumpay ang gobyerno. Subay ang Malacanang ada 7 million pesos ang gingasto ang gobyerno para security ng staff ni VP Duterte ay iya mga biyahe sanglit katungod ang mga Pilipino nga mahibaroan kundiin mahingad tuan era sa lapi. Aton katapusan na balita nasyonal, umabot na 17.4 million pesos ang humanitarian assistance nga naipanhatag ang Administrasyon Marcos ang mga pamilya na apektaran ng habagat ng mga bagyong Luis ngan Maymay. Subay ini ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kaupod ang naipanhatag ang sobra 1 million ng family food packs ng 17,291 ready-to-eat food ng 12,740 nga non-food items. Nag-alutag gihapon ng DSWD in 2.2 million pesos nga financial assistance sa ilaroman AICS. Sumalak ang DSWD Secretary Rex Gatchalian padayon ng relief operations mahitungod nga haros usa ka bulan nga na-eksperyensyahan ang magkasunod nga weather disturbance sa nasud. Subaya datos kutob Martes 4,516 nga barangay na anapektaran. Nga may da sobra 1.5 million nga pamilya na ada evacuation centers ang presente nga gingagamit. Samtang 1,993 nga balay ang nahipatik nga naguba, 206 na ang totally damaged ng 1,787 and partially damaged. Padayon gihapon ang paghatag in financial assistance sa mga pamilya nga naapektaran. Aton siya nga balita international, nagtatarahog US President Donald Trump nga bubombahon ang Oman mahitungod diri nalilipay ini pagkasundo han nasud kanit han pag-abri Strait of Hormuz. Sumala regional officials ginpaang binta Trump ang pagtutuli niya Oman na pirang apartehan kasarabutan naging tatakda pala ngayong anunsyo lakip nan pagpasan pwersa han gobyerno ng Iran ngan Oman harutang at ipagawas ang strait ngan kritikal para pan kalibutan nga supplyan lana nga natural gas. Natulan gobyerno ni Trump nga duro kabuutan ng Oman na pakikitungo ini ha Iran. Diri gahapon karoyogan Amerika ang balakan Oman nga mga olektahin voluntaryo nga bayad o fees tika mga barko na naagya Strait of Hormuz bisan para ini katalwasan. Ginhimo ni Trump ang panaruga Oman habut nga pagbulig niya Iran para abrihan ng strait ng taganin pinaagi, ang dayon nga negosasyon habut nga US and Iran para tapuson na ang gera. Aton kadugangan na balita international, gintagan ng Amerika in sanction ni International Criminal Court President Tomoko Akani lakip ni Abdullahi Seyyi nga nagtindog como senior trial attorney ha prosecution team nga naghunoy arrest warrant para kan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga nanomina para eleksyon kumo ICC judge. Ginkumpirma ini ni US Secretary of State Marco Rubio ha usang statement habisan executive order ni US President Donald Trump tidan nakalabay nga tuig nga nag-authorize sa pagpatawan mga sanksyon kontra ha korte. Gin-explicar ni Rubio ang pagpatawan sanksyon kanda kaningan sayin pahayag niya direkta nga nakikiparte ang duha paniguro ang ICC nga mag-imbestiga, mag-aresto, nga magpriso, o umusig ang mga opisyalan gobyerno indiri umabuyon jurisdiction han ICC. Ginkundi daliwat niya ang tribunal ang pitad ng Estados Unidos nga nagpahayag nga kung gintatarogan mga opisyalan tribunal tungod ng pagpapatuman ng balaod, ang mismong international legal order ang naada peligro. Aton balita espesyal, Frederick Richard, usang Olympic bronze medalist, tika nga US, inagtalayan bago nga Guinness World Record, mahuman makahimon 1,111 nga sunod-sunod nga backflip kasakob hin 12 ka oras ha Massachusetts. Panuyan iya kakaiba nga challenge ang makatiro kin pondo para mga bata nga nanginginahanglan Africa. Partikular na gyapon mataganin maayos nga gymnastic equipment ang mga bata. Nakita ng event ha live nga social media hin umabot 55,000 katawo nga umabotin sobra $600,000 o humigit kulang 3.5 million pesos ang natirok nga donasyon ng Bulig and Frederick Phillips Foundation nga Dominant Health and Education Initiative. Ginti ka nga ni Fred ang challenge kumusuporta mga bata nga nag-iinsayo, ang mga dalan nga adaan nga kaliding, mga ruba nga banig, tungod warahiraigo nga kagamitan.
Aton business news, ang gobyerno insigurado nga makakakuha in 101 billion pesos nga privatization revenue. Revenue target na masunod nga tuig. Kalira, Butukan, Kalayaan Hydroelectric Facilities ngan unplanned sale ang Agus Polangi Complex ang ginlalauman nga makakahatag in major boost. Ginpahayag ni Finance Undersecretary Michael Alejandro nga urugan privatization revenues hasunod nga tuig in matig nga public-private partnership projects lakip na ang CBK ngan Agus Polangi hydropower assets. Ginlalauman ang Privatization and Management Office kundi ginpapangunahan ini ni Alejandro nga makakag-contribute inihin gutiay nga portion in maabot 800 million to 1 billion pesos. Sumala ha website ng Department of Finance, ang PMO, in may sobra 100 government-owned properties nga available para disposition. Ang pinakaoring nga figures in nagpapakita nga ang Development Budget Coordination Committee in nakapasaka na in government's privatization revenue program masunod nga tuig ngadto 101 billion pesos tikang original nga 1.5 billion pesos. Samtang kadiyon naman naton baliwayan peso ay iba-iba nga currency. A US dollar 61 pesos and 81 centavos. A Singaporean dollar 38 pesos and 24 centavos. Canadian dollar 44 pesos and 37 centavos. Australian dollar 43 pesos and 65 centavos. Ngan euro 71 pesos and 37 centavos. Ininbasaran closing transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng Bankers Association of the Philippines yan ang kulop Agosto 19. Aton balita sports, ginkumpirma ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone nga makakaupad the fourth window ang 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers, Ikay Soto. Ginupayag ni Cone nga sumama kay Soto ha era ensayo di daan Lunes. Dugang pa nga magiging dako nga susya kada ugan ng Gilas si Soto kundi nakagmula iniya national team di daan 2025 FIBA Asian Cup Qualifiers. Tikang una, wari pa makagmula ang 7'3" mahuman magtamoy nin anterior cruciate ligament ay wala nga tuhod didan Enero 2025. Aton sports news, posible nga masuspindi o dayon nga bawiyon ang driver's license han aktor nga Derek Ramsey ngan sangkay ni ngay Anthony Jude Villalago tungod ang ginaaligan nga paggamit hindi or teresado nga luxury sports car. Sumala Land Transportation Office nagtikang ang investigasyon mahuman makita ng era tauhan ang sa social media o sa nga Porsche 918 Spider nga may plaka nga pareho opisyal nga rehistro hini. Nahibaro ng sarakyan in nakarehistro kan Derek Ramsey. Sumala kan LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, Hivialago ang ginaligar nga mabalyo plaka para eksakto ang initials nga AVJ. Oras mga kabombo 54 na nakalabay an alas 4 iton kulob. Ngan iyo pala nabatian ang katukiban ng Bombo News and Views afternoon edition. Ganyan ay balik nato ng mga laray uluhan. Atong top story, supply ng medisina kontra leptospirosis, supresyente pa Subaya Palasyo. Aton mga balita lokal klase ang kolehiyo, opisyal na nagintikangan niya nga simana. Ang mga payag ni VP Sara waray respeto impeachment court, Subay kad Sarmiento. Mga estudyante sa San Joaquin National High School, nalilipay ang paggamit ng transparent bags para sa seguridad. Nga naton balita national, pagdedeployhin kapulisan, nga mga pribado nga eskwelahan, ginaadman na ininsubay kan Rimulya. Aton balita international, Trump nagtarhog nga bubombahon ng Oman tungod nga kasarabutan han Iran. Nga naton balita special Olympic medalist nakakarawat at Guinness World of Record mahuman mag-backflip in sobra 1,000 ka beses. Nga naton business news, state hydro assets posible nga sumaka na 126 billion pesos. Naton sports news, kay Soto makakaupod ang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Naton entertainment news, lisensya ni Derek Ramsey ng Iya Sangkay, posible nga igsuspende tungkol na ginaligar paggamitin peke nga plaka. Amad to naging kabog-usan ang Bombo News and Views afternoon edition, Merkules kitang adlaw, Agosto 19, tuig 2026. Ako niyo naging tagapagpasambak, inibumbu kay Luto. Paraan kadugangan na balita, maglago na www.bomboradio.com, an official website ng Bombo Radio Philippines. Upaday na magsunin na 95.1 Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa nangunguna. Basta Radio, Bombo!
Kuryente pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka, pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Suga ng pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinan o sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibili ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakataos sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumen kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hitong kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usakay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras.
cozy up kung posible, katurog mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set screen time, limitary ang paggamit mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala inihiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom inhataga iyo han Bombo Radyo Tacloban. Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurotin trickle charging, nga nakakpapaso itong gadget nga nakakagkaraghin kuryente. Ini nga pahinumdumin duro tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano good man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga vetsin ino sa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabulig nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo manliwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest kan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan na nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo,
Ang paggamitin plansa in makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usaha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi, ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up, kung posible, katurogin mamigaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphone san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon in heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon in mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala inihiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabuas social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Sugan ang pagpapasarang sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin in digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na, #end the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest nga kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini.
Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pagsha-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ang mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumen kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hiton kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga paibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pero lain hiton mga tips para mahinga turog hin maupay, in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hataga iyo han Bombo Radio Tacloban. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 14 minutos. Ito na kalabayhan, alas 5. Upang ang kulo pa sinarangan Visayas, hindi sa mabiliran ng Metro Tacloban. Kung man hiton ng matibugos nga riyon, kundi inaambot ang bugos nga perso itong Bombo Radio Tacloban, ari kay maupay nga kulo pa aton nga tanan mga kabombo. Ini po iya Bombo Sheila Ensho para hiton na adlaw hiton na Merkules, Agosto 19, tuig 2026. Welcome magkamataramdan na Bombo Report sa 3rd edition. May kita sa oras nga pagresgolta. Hiton mga napapanahon nga balitaan, yana naman nga adlaw. But before anything else, mga kabombo, no, as usual, ini na kadiyo naman anay naton, ang kahimtang ito na ato na panahon. Yan na naman nga adlaw, ano mga kabombo, kay basar no ito naging na daily weather update. Ito na pag-asa as of 3 p.m. today, no mga kabombo. Ito na sentrohan na tropical depression Neneng, no, ini na nasipatan mga kabombo ito na kahirayo nga 405 km northeast, ito na Itbayat, Batanes. Nga may adang mga kabombo kakusgon nito na hangin nga maabot naman 45 km per hour. Harani hiton sentro nga na pagsubas ko nga maabot gihapon 55 km per hour. Nagius naman ini na pa west-northwestward hakalaksi naman nga 35 km per hour ano mga kabombo. Samtang ito na ginababantayan gihapon no nga tropical storm Saudel hagawas no mga kabombo ito na para
no ini na ato iniya mga kabombo hito na lokasyon nga 3,005 km east hito northeastern Mindanao nga may adag ka kusgon nito na hangin nga maabot sa 75 km per hour haran itong sentro nga na pagsubasko nga maabot naman ha 90 km per hour ano mga kabombo. Samtang southwest monsoon or habagat lagi hapon no ito nakakaapekto ha Luzon at the western section hiton Visayas kay talaga naman ang mga kabumbong nga duruduruhan at sigid sa gihapon no ito na pag inuoran no nga to may Luzon area mahitungod nga hinin nga pagtagahabagat and ang mga lugar gihapon no mga kabumbo hiton Zambales, Bataan and Occidental Mindoro ini nakaka-experience no hin mga pag-uran nga durot hiton habagat and posible gihapon ito na pagbaha nga na pagpanpan hiton tuna dara naman hiton makusog nga pag-inuuran. Samtang ang mga lugar gihapon no hiton Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas, and Oriental Mindoro no mga kabombo in nakaka-experience gihapon no hin mga pag-uran ngen pagkidlat no matungod lagi hapon hinin nga southwest monsoon ano mga kabombo and posible gihapon no mga kabombo ito na pagbaha nga na pagpanpan itong tuna dara naman ito makusog nga pag-inuran. Actually no mga kabombo ini diri la posible no kay talaga namang ginbababaha na no mga kabombo ngadto hinin nga mga lugar nga aton pinanmention especially no mga kabombo ngadto ha may Metro Manila. Samtang ito na Mindanao and the rest of Visayas no mga kabombo ay nakaka-experience siya hina madampog nga kalangitan nga may gihapon pa sarang nga pag-orangan pagkilat matungod naman itong localized thunderstorms and posible gihapon no mga kabombo ito na pagbaha nga na pagpanpan itong tuna dara naman po iton makusog nga pag-inuuran ano mga kabombo. Samtang iton aton sunrise na masirak tomorrow iton alas 5:43 hiton na aga o kaagahon ano samtang ito na aton na sunset naman no mga kabombo ini na yana nga alas 6:17 no mga kabombo hiton kulob pa no and yun nagihapon no mga kabombo nga Merkules supposedly no ini may ada impeachment trial no but unfortunately no mga kabombo because of inclement weather no ini naging kansela anay gin postpone anay no itong impeachment trial no mga kabumbo yan na nga adlaw pero ini na nag-adala gihapon ng session itong Senado para of course pagisgutan itong magkadrodilain no nga mga isyu nga kailangan pagfokusan pero ito napipira no or iba no nga mga Senate employees no ada kay tugutan anay no mga kabumbo itong Senado no nga diri anay sumulod no mag-work from home ani hirano mga kabumbo especially iton mga opisyal and empleyado no nga waray direct nga kalabutan no hiton plenary session no yana so subigihapon no mga kabumbo kan Senate Secretary Renato Bantog Jr. igin mando ni Senate President Sherwin Gatchalian iton work from home arrangements as pagsunod gihapon ng mga kabombo hiton memorandum circular number 129 no hiton Malacañang. No, so sabi gihapon nga memorandum o ini naging abisuhan ano iton mga eskwelahan and opisina no hiton gobyerno ha Metro Manila nga iba pa nga mga lugar nga apektado hiton habagat nga gumamit anay no hin alternative work arrangements samtang ginamanduhan gihapon iton mga department heads han Senado nga mag-submit hiton na list anuhan mga essential personnel nga kinahanglan na sumulod. No, laki pini mga kabombo no ito na Office of the Sergeant at Arms, ito Legislation, Internal Affairs and Relations, Management and General Services Bureau, Media and Documentation Bureau, Public Relations and Information Bureau, nga di ba paano nga support offices mga kabombo hiton Senado. Para naman ang mga empleyado ng Senate proper, nakadepende no hiton kada tagsa nga boss, no kada senador nga iragin tatrabahuan iton magiging work arrangements. No, and according gihapon kan Secretary Bantog, ada kay magpapagawas na lang ahaw no itong Senado na panibag-o nga abiso kung kinahanglanon nagkansilahon nga ahaw no itong plenary session no itong mga masunod ng mga kabombo nga adlaw or semana no kaya na mga good ng mga kabombo in combination no hiton habagat no nagtikang no mga kabombo pagsusulod pala no hiton na bulan no mga kabombo hiton Agosto
no mga kabombo, ini na sige na no ito na pag inuuran na durot hini no mga kabombo nga habagat no takay may adapahan na kuan no an naglabay nga bagyong Maymay and bagyong Luis no, so nag-combine ininihira no mga kabombo up until now no inin sige lagi hapon no iton pag pinauran no mga kabombo iton kanan habaga tapos yan na may ada gihapon kita gin babantayan no nga tropical storm and tropical depression no o ininhi neneng oo hineneng kunin hiya no mga kabombo nga gin babantayan yan na no nga tropical depression while tropical storm Saudil naman no mga kabombo nga adto gawas lagi hapon no hito na para no kay yan na manggod siguro naman no mga kabombo nakikita naton hito na aton mga social media no hito mga balita no nga naka isa na no red rainfall warning no habugos nga lalawigan no hiton bataan nga pira pa nga mga lugar no hatulong nga mga provinces Pilipinas no nakaisa na ininhira ng mga kabumuton red rainfall no mahitungod hiton padayon nga mubugat nga paginuoran no hiton nga durot no mga kabombo hiton southwest monsoon diin lumubo na gihapon no sobra 3.5 billion ito na danyos no ha sektor hiton infrastruktura no mga kabombo basta gihapon ini hiton datos ng Office of the Civil Defense yan na nga adlaw lakip no mga kabombo hiton mga infrastructure damage and daang-daang binahang lugar no mga kabombo mga kakalsadahan na tulay and sobra 1,000 no nga na hibang o na distroso no nga mga panimalay magkadrodilain no mga kabombo nga rehiyon kundiin sobra 1,000 na no iton medyo na-distroso samtang 206 naman no mga kabombo iton totally damaged again sobra 1,000 no iton partially damaged samtang 206 naman no mga kabombo iton totally damaged humitaas gihapon no iton kantidad no han danyos no ha sektor iton agrikultura no hin sobra 1.4 billion pesos and sumakana sobra 5.3 no nga mga 5.3 million individuals iton apektado ng mga kabombo hini nga kalamidad sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Calabarzon, Agcara, Metro Manila, and Mimaropa. Nakapag-ibata gihapon hin sobra 42,000 no nga mga individual nga igin evacuate no pakadto naman ng mga kabombo hiton irang mga evacuation centers. And napagkaya na 27 na no iton nahipatik no nga namatay no hinin nga calamity while padayon lagi hapon no nga ginpapanamiling no ito napipira no nga mga na-report nga missing no so yan na nabinggit no mga kabombo an may pinakahitaas nga ihap no hiton casualties nga ada 15 no mahitungod mga kabombo hiton landslide nga duha la Trinidad, Baguio and Atok. No, so ani bagihapon nga mga namatay is na-recover naman Rizal, Batangas, La Union, Quezon, Oriental Mindoro, Negros Occidental, and Caloocan anong mga kabombo. 24 minutos ito na kalabayan, alas 5 ito na aton pagbalik mga kabombo, ininda mo pa po ang mga magpasong mga balita at paghihirskutan. Standby. Pang mga pangunahing balita, susunod na! Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagalauban.
Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumi ni Tikang Habombo, Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo, Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao biton baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo, Radio Tacloban. Naihanang proven and tested nga ang pagja-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo. Maaram ka ba Kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo, Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapahatrabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo, Radio Tacloban. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo.
Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food. Swerte sa palengke ng Bombo Radyo at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radyo at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in Bombo Reports, 3rd edition. 32 minutos ito na kalabayhan. Alas 5, balik kitang magkamtaramdan na Bombo Reports sa 3rd edition. Ngan haaton paghihapon padayon nga balitaan na mga kabombo, ginatagan doon ni House Prosecutor Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr. No nga unti-unti na no mga kabombo nga nabubugos ito nabugos nga kwento no kon nahingain iton confidential funds hinuan ni kumuha hiningan kon patiunan o igin deklara no mga kabombo nga gingamit iton kwarta no ginapahayag gihapon iton opisyal nga pira ka beses na no nga giniimbitaran hang Congress iton mga dabi no nga individuals agud nga mag-esplikar no may kalibutan mga kabombohan na paggamit iton pondo pero waray ang mga inin atender nohan waray hininira mga kabombo sagot respond no mga kabombo hiton invitation waray inhira mga kabombo atender ha kongreso and may gihapon mga document nga ginatry no nga balabgan no ang paggagawas ng mga kabombo records sa Commission on Audit or COA. And para no mga kabombo kan Tolosa importante no nga makita iton mga senator judges no nga hiton publiko no iton bugos nga picture no mga kabombo labi na iton kun hinuba no mga kabombo iton mga accountable or responsible no mga kabombo hini naman nga pagtaga confidential funds and very important gihapon no mga kabombo ang nagina pag-amin ni Gina Acosta nga according no haiya kan Acosta kay hiya man mga kabombo na hostile witness no nga iginamando ni VP Sara Duterte ito na pag-releasehan kwarta no kan Colonel Dante Lachica iton head security ng mga kabombo iton Office of the Vice President ginapahayag pa ng mga kabombo ni Tolosa nga klarado no ito na ginapamahayag ni Acosta andaw sinusugad ng mga kabombo nga chain of control no ha confidential funds labi na no nga ginyakan hinin nga diri man niya igagawas no iton kwarta kon waray kamanduan no mga kabombo tikang naman kan VP Sara Duterte ano mga kabombo. Yan na naman nga takna pumuntaan naton ang kaparte ito naging pamahayag ni House Prosecutor Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr. Kung sapat na o hindi, ang pagtitimbang na yan, ang gagawa niya ng impeachment court, no? So, hindi natin sila pangungunahan no, sa conclusion na yan. But
tayo, so nakita natin, mahalaga ito para sa amin dahil una-una, consistent ito doon sa una nang nasabi ni Miss Silene Del Campo, no? At ngayon, narinig na natin mismo kay Gina Acosta na, no? But gusto natin buuin pa yung storya dito sa usapin na confidential funds, no? So, para gusto natin, pag tayo ay nag-rest na sa pag-present ng evidence dito, wala na talagang kahit anong katanungan, no, na matitira pa para ma-prove talaga natin lahat ng allegations natin dito, no. Yun muna siguro, no, ayaw natin pangunahan, but para sa amin malinaw yung significance nung kanya naging pag-amin dahil diretsuhan nga, klaro, yung dun sa control, no, over the confidential funds, maliwanag. Yung chain of control dyan, no, na kaya yan binigay dito kay La Chica na hindi naman siyang SDO, no, kahit labag yan dun sa joint circular. Sabi nga ni Gina Acosta, dahil yan sa pag-utos ng Vice Presidente. Sabi niya, kung hindi dahil sa utos na yan, hindi niya gagawin yan. So, yun. No, I think yung mga important points ng testimony ni Ms. Gina Acosta already aptly summed up, no, by Kong Joel and Kong Zia. Siguro sa akin na lang, very quickly, so makita na natin, binubuo na yung storya, no, kung saan napunta yung pera, sino kumuha, at tinitignan natin paano nila yan din dineklara, no, kung saan nila supposedly yan ginamit. But po-point out ko lang, babalikan ko lang din quickly na very significant din yung dun sa nangyari nung umaga, no, yung na nakuha ng mga stipulations, no, and admissions ni Kong Lordan Suwan, no, dahil doon naman sa storya naman yun, makikita naman natin anong naging aksyon ng Vice Presidente at ng kanyang mga tauhan nung sila ay tinatanong na at hinihinga ng paliwanag ng House of Representatives kung paano nila ginamit ito. No, yung mga dokumento kahapon, no, na napa-admit ni Kong Lordan Suwan sa depensa na aminin, no, at nagbigay din sa mga iba na yon ng pahintulot ang presiding officer, no, na to take judicial notice of those documents. Nakikita dito na noong sinasabi na ng House of Representatives ang mga records, no, paukol dito sa gamit ng confidential funds sa COA, si Attorney Zulaika, sinubukan niyang pigilan ito, no? On record yan, nagbigay siya ng mga dokumento, sinasabing huwag ibigay. At makikita din sa mga dokumento na to, ilang beses silang inaanyayahan na pumunta sa Kongreso para magpaliwanag, pero hindi sila sumisipot, hindi sila humaharap. So, mahalaga din to na makonsidera din, no, ng senator judges, ng mga kababayan natin para makita yung buong picture nitong usapin ng confidential funds. Dahil ito yung nagpapakita sa atin kung paano yung, yung resistance, no, na pinakita nila nung sila ay pinapasagot na at hinihingan ng explanation kung paano ginamit ang confidential funds na ito. And with that, I think we're ready to proceed. Amad man kabombo, no, ang kaparte ito naging pamahayag ni Attorney Benjamin Dolosa no magkabombo may pagasumpay no hini naman nga continuation no or update no magkabombo ito na pagtaka impeachment trial ni VP Sara Duterte no magkabombo. 39 minutos mga kabombo ito nakalabayhan alas 5 nga naaton pala nga balitaan ni gindoon naman Department of Budget and Management o DBM Secretary Kim Robert De Leon nga waray leadership fund no hailarom hiton proposed national budget para naman hatuig 2027 ano mga kabombo. Ginhimo ni DBM Chief eton iya naging statement han pakianhan ni Caloocan City 2nd District Representative Edgar Irice ha pagtitikang anong mga kabombohan deliberasyon hiton proposed 7.2 trillion no nga pondo para masunod nga tuig no han lunas kundi mga kabombo no inin napanginano na daw no hinatuhay iton mga projects han Departments of Public Works and Highways nga nagkon natuto no nakita habot nga hinin nga mga kontrobersiya
no mga kabombo nga nakapalibot no hiton DPWH, specifically no mga kabombo hindi nga pagtaga flood control anomalies no kay kun iyo manunumduman siyahan na no mga kabombo nga lumutaw ha judicial affidavit ni DPWH Secretary Manuel Bunuan nga may ada pondo no nga nakalaan para hiton mga senador nga nagkakantidad hin 500 million pesos no para hiton priority projects mga kabombo. Pero ginabarebaran inina no ni Secretary De Leon no, and according to him waray hira knowledge, waray kuno hira kaaram-aram no mga kabombo may kalabutan hininga leadership fund o hininga alokasyon nga ginayakan ni DPWH Secretary Manuel Bunuan kay ginpapanginanula nira iton mga ginsasubmit no nga mga proposed national budget heto na agency. And pagduon pa ng mga kabombo ni Secretary De Leon nga suportado hin kompleto nga documentation iton kada proyekto ha ilang iton DPWH nga ada no mga kabombo iton NEP or National Expenditure Program mo iton proposed budget nohan administration na para naman itong tuig 2027 mga kabombo. Kay iton pinaka hitaas no pinakadako no mga kabombo iton budget para itong tuig 2027 no yan na didihin nga NEP no mga kabombo is iton Department of Education no, and masunod naman no mga kabombo o iton ikaduha naman no nga dako is iton DPWH no. So hanya na nga tuig 2026 no ininwaray na no mga kabombo dugangin no iton pondo nohan DPWH because hinin nga pagtaga flood control anomaly no. So yan na no para itong tuig 2027 no iton DPWH iton ikaduha nga hitaas na naman no, and we're just hoping no mga kabombo nga tanan man kita nga kunta if ever maaprobaran ini no mga kabombo talagang itong DPWH iton mag-ikaduha no iton dako iton budget para iton GAA 2027 sana naman oo inin dire na iton pangurakoton no, oo dire na gamito na hintuhay, oo dire nga puro na line mga anomalya nga ginbababaha na nga bugos nga Pilipinas. 43 minutos mga kabombo ito nakalabayan ila 5 standby mabalik pentar ng kataliw para mga pahinumdum. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Serakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%.
Pahinumdumini, tikang Habombo, Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabat ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8 727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo, Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ging kakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo, Radyo Tacloban. Naiha na nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba Kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo, Radyo Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapahatrabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo, Radyo Tacloban. Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sarakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot ha imo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo, Radyo Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon.
Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumi ni Tikang Habombo, Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo, Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong gingkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita. Bombo Reports 3rd Edition. 51 minutos mga kamomo ito nakalabayhan. Alas 5 balik taramdan na Bombo Reports sa 3rd Edition. Ngan mga kabombo magpapadayon ito ni imo swerte kaya nagpapalan gihapon ang aton kinadasimana nga pa-promo nga swerte sa palengke 2026 sa balding-balding pa-premyo na may cash pa. Kundi mga kabombo maabutan na million pesos total prizes nationwide ang naghuhulat ng mga pa-premyo para ha iyo. Yes po, opo, 9 million pesos total prizes nationwide. Diin nyo nukot-yukot nga kasyahan ng gift packs. Ito na yung madadaugan ha aton weekly prizes. Anong mga kamungan, syempre, mas dako pa nga cash prize sa aton naman grand draw, hini nga aton pa-promo. Anong mga kabombo. Hini nga aton swerte sa palengke promo, may ana ka mo 3 ways to win o tulong nga mga pamaagi agud nga makadaog. No, and inigihapon no nga aton pa-promo no mga kabombo na para hai waray halong nga fake news, waray focus talaga naman nga an mga pa-premyo kapanhataga iyo hakada semana iton aton weekly studio ngan palengke draws. Adi naman no iton 3 ways to win para kamo makadaog. Siyahan nga pamaagi para makadaog kamo ha aton pa-promo amo an aton weekly studio draw. Napakasayon la iton ibubuhaton para makabuligan makadaog iton aton pa-promo. Igbutang lahas solo diton white envelope an EUP o for purchase o sponsors a product nga laki pa aton pa-promo. Igsurat haloyo iton white envelope an imong ngaran, edad, address, contact number, pirma, week number, nga nangaranhan imo for purchase nga gingamit. Igsurat gihapon ang promo title nga nigadress sa Bombo Radio Tacloban. Pwede niyong ighulog ito ni mga entries ha aton gihapon mga designated drop boxes. Kaya gihapon kita special prizes. Mabunot kita usa nga winner nga makakadaog itong limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM or FM radio set ngan diri ini fix dial ha usa lang nga istasyon. Kaya gihapon ini LED light rechargeable ngan pwede nga dadon na bisan nga ngan with 500 pesos pa. And labot lagi hapon no iton aton weekly studio draw no mga kabombo. Chance sa kagihapon nga makadaog ha ato naman weekly palengke activation or event diin na Bombo Radio Tacloban personnel in mabisita ha mga merkado or palengke nga ato napili kundi kita magdudumara hiton aton mga activities. Ha aton weekly palengke raffle draw may ada kita na pulo nga winners hintag 1,000 pesos cash ngan 500 pesos worth of gift packs. Laki pa aton 500 pesos worth of gift packs amo iton balde nga may ada sulod nga duha nga kumiya 3Q palabok usa ka box iton MX3 nga may ada na pulo ka sachet ngan tulo naman nga hari di beef loaf. Ini may kabombo no inasakubihin pito ka semana nga aton pa-promo kundiin ang mga non-winning entries in qualify lagi hapon ha ato naman grand draw. And pinagi gihapon ito na aton weekly palengke event magkakaarag gitahin mga video okay challenge mga pamulay nga iba pa nga activities kundiin kamo and pwede nga makadaog
hin cash prices. No talaga naman may mga sigurado nga maresyo ito na aton weekly palengke events. Adi may kabombo ito na iyo pwede nga madaugan iton weekly studio draw. First prize makakarawatin 5,000 pesos cash. Second prize 4,000 pesos. And third prize naman in 3,000 pesos. And of course, tulong nga consolation prizes nga makakarawat naman hintag 1,000 pesos. And of course, aton grand draw naman ang aton first prize and makakadaogin 25,000 pesos. Second prize 15,000 pesos. Third prize 10,000 pesos. Ngan syempre pa ito ang 1 million pesos nga grand prize. Yes, ang mga kabumod yung pwede nga madaugan. Ha grand draw hini nga aton pa promo nga swerte sa palengke 2026. And kadiyo naman naton itong mga POP or mga proof of purchase nga pwede niyo paliton ngan gamiton nga entry para makabulig ngan makadaog ito na aton pa promo. Efficacent oil, extra strength, 1 cup or label in any size your everyday ginhawa para sa pananakit ng katawan. And San Miguel Pil Pilsen, 1 crown of San Miguel Pil Pilsen, 320 ml or 1 crown of San Miguel Pil Pilsen Grande, the true global Filipino beer. And of course, itong Syngenta Extra Strength, 1 cup or label in any size, bringing plant potential for life. And ito na Orocan, kung mapalit kahin mga gamit ng produkto para iyo panimalay o pamilya, kay pilia ito na Orocan, aniyo na kinahanglan igsulod sobre an usa nga product sticker o kuponan Orocan bearing all Bombo Radio promo titles. Orocan, maayos ang buhay mo. Sanglit ka Bombo hulog nangan pagkirigta naman kita yan ng Sabado ha Barangay 106 GMA Village Tacloban City. Anong may kabombo again? Yan na ang Sabado. And otro may kabombo no inin last week na po ini no may kabombo ito na aton swerte sa palengke promo 2026 nga duha GMA Village salit ano pa man ito niyo ginuhulatan na kay sige bulig na no and pagkirigta kita no may kabombo ito na aton swerte sa palengke promo last week. Building pa premyo na may cash pa over 9 million pesos. Kasyahan total prices nationwide. Ito na igpapanhatag ha iyong tanan. 57 minutos may kabumito nakalabayan alas 5 ito ni Kulo pangan ginkakablas na kitanatan oras ada kay sige temporary ani kita nga pagbulag-bulang ng damong salamat han iyo pamati ngan sunod gawong atong giribalang nilang aton taramdan Bombo Reports 3rd edition na prayo nga oras ngan istasyon 95.1 na Bombo Radio Tacloban. Ako nang ko pinakanginan ini Bombo Sheila and Shaw and this Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Inyong napakinggan ang mga pinakahuling mga pag-uulat. Hanggang bukas muli, ito ang Bombo Reports 3rd Edition. Basta Radio Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban.
Napaka-importantehan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka bombo? Usa din inaano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatag in sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalat hin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban aparahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugadan financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Plano 60 taon sa Pagbaha habang 27 truck ng mga basura nahakot dyan sa Mayed sa pagkatapos ng pagbaha. Ang impeachment court na hindi ka namang susundin pa rin ang 16 na vote hold para ma-convict si Vice President Sara Duterte. Samantala ang Office of the Ombudsman tinitimbang ang kasong obstruction of justice laban kay Senator Alan Peter Cayetano at inaaral kung ipapaubay na lamang ito sa Department of Justice. Sa provincial report, abangan din mamaya panukalang 20.3 billion pesos na artificial intelligence data center dyan sa Iloilo Province. Tuluyan ng binawi kasunod ng kontrobersyal na pag-walkout ng proponent. At sa sports news, abangan din mamaya para po sa mga basketball fans, si Kai Soto inasahang maglaro na sa ika-4 na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabombo, nanatili po sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Neneng habang patuloy na kumikilos sa extreme northern Luzon. Mabilis nitong tinatahak ang direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran sa bilis na 35 km per hour. Taglay pa rin ng bagyo ang lakas ng hangin na abot sa 45 km per hour at ang pagbugso ay pumapalo ng hanggang sa 55 km bawat oras. Sa kabilang banda naman, patuloy na umakyat ang isa pang low pressure area sa kanluran ng extreme northern Luzon at kumikilos sa bilis na 20 km per hour. Taglay din ito ang naturang lakas 45 km per hour pa Hilaga Huyan mga kabombo at natiling nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa layong 990 kilometers, kanluran po yan ng extreme northern Luzon. Ang ikatlong sama ng panahon o ikatlong bagyo mga kabombo ay tuluyan naman pong lumakas at naging isang tropical storm. Matapos maabot ang lakas ng hangin na umaabot ng hanggang sa 75 km per hour habang yung pagbugso nito ay umaabot ng 95 o 75 km bawat oras. Tinatahak nito ang direksyon patungo sa kalupaan ng Pilipinas ngunit mabagal ang pagkilos habang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility sa layong 3,005 kilometers. Silangan po yan ng northeastern Mindanao. Samantala, hindi na raw inaasahang maglandfall pa ang Bagyong Neneng sa alinmang bahagi ng Pilipinas at sa halip ay tuluyan na itong lalabas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon kay weather specialist Benison Estareja, maaring bukas ay tuluyan ng makakalabas sa Philippine territory ang naturang bagyo patungo sa bisinidad ng Taiwan. Sa kasalukuyan, walang anumang typhoon signal na nakataas sa alinmang lugar sa Pilipinas, ngunit inaasahang makakapekto ang naturang bagyo sa hilagang silangang na baybayin ng bansa habang patuloy nitong kumikilos at patungo yan sa extreme northern Luzon. Posible ring umabot sa coastal area sa Batanes ang epekto ng naturang bagyo.
Sapid po ng Thursday ng gabi or Friday ng umaga ay nandito na po siya sa may East China Sea. So ibig sabihin, wala nga pong inaasahang landfall. For now po, wala tayong nakataas na tropical cyclone wind signal. At in terms of intensity naman, possible siyang manatili pa rin po as a tropical depression within the next 1 to 2 days hanggang maging low pressure area na lamang pag-angat po sa ating area of responsibility. Sa kabilang banda naman, hindi rin inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ang isa pang bagyo na nasa kanlurang bahagi ng Pilipinas at tinatahak na naturang sa panahon ang direksyong patungo rin sa China o kung hindi man, ito ho'y iikot palabas ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, inaasahang lalo pang lalapit sa kalupaan ng bansa ang isa pang bagyo na nasa labas ngayon ng Philippine Area of Responsibility. Makikita po ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers natin mga kabombo, ito hong tatlo na magkakasabay na bagyo. Yung isa po dito ay nasa loob ng Philippine territory habang yung dalawa ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon pa rin kay Engineer Estareja, taglay ng naturang bagyo ang pagbugso ng hangin na abot ng 70 km per hour at tuluyan itong naging severe tropical storm o posible rin po itong magiging typhoon category sa susunod na linggo. So ang movement po niya ay west-northwest or papalayo na sa ating kalupaan. So hindi po ito papasok ng ating PAR at wala ring direktang epekto sa ngayon. Papunta po siya dito sa may southern China. Habang isa naman po tropical depression, ito po yung mas malayo dito sa may West Pacific Ocean at huling namataan, more than 3,015 kilometers silangan po ng northeastern Mindanao. Pero ine-expect nga natin dahil ito'y kikilos ng westward to west-northwest sa mga susunod po na araw, ay lalakas pa ito at mangangalap pa po ng enerhiya and possible na mas lumakas pa ito into a severe storm or typhoon category bago po siya lumapit sa ating area of responsibility by early next week. Payag pa rin po yan ng weather specialist ng Weather Bureau na si Benison Estareja sa pinatawag na press conference kaninang tanghali. Kasunod pa rin po niyan, posibleng hindi na rin maranasan muli ngayon pong kasagsagan ng habagat ang record-breaking na bulto ng ulan na bumuhos noong araw ng Lunes, Agosto 17, ayon pa rin sa State Weather Bureau. Kung babalikan mga kabombo, nakapagtala po ang Quezon City ng 201.7 mm ng pagulan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon itong araw ng Lunes at kung ikukumpara nung nanalasang Bagyong Ondoy, naitala ng parehong station ang 455 mm na pagulan sa loob ng 24 oras. Ayon kay Weather Services Chief Engineer Juanito Galang, bagaman magpapatuloy pa rin ang malalakas na pagulan sa malaking bahagi ng Pilipinas, posibleng hindi na muling maranasan ang kalintulad na bulto ng ulan dito sa Metro Manila. Sa kasalukuyan kasi ay papalayo na o papakyat na sa Northern Luzon ang Bagyong Neneng at humuhupa na rin ang mga pagulan na dala ng hanging habagat. Mga naranasan natin nung Monday, kung titingnan natin dito sa record, nagkaroon talaga ng malalakas na pag-ulan ng 11 a.m., 1 p.m., tsaka 2 p.m. So, on the span of yung 3 hours lang talaga na yun, binagsak yung malalakas na pag-ulan. Kung mauulit ba ito sa mga susunod na araw, kung unti-unti magle-lessen na. Pero, ang concentration umaangat na dito sa part ng Northern Luzon. Kung makikita natin ngayon hanggang mamayang gabi, medyo may kabilisan yung kanyang track. Tapos nagbabagal siya. So ang tendency kapag nagbabagal ang bagyo, mas na-enhance niya. Kaya nga yung concentration nagsishift from dito sa atin hanggang papunta na dito sa may Locos region part. So tuloy-tuloy pa rin yan pero nag-iiba lang ng location. Sa kabilang banda mga kabombo, nagpaliwanag din ng Weather Bureau kung bakit habang binabaha ang Luzon ay nakakaranas naman ng napakataas na heat index ang malaking bahagi ng Mindanao. Ayon naman kay Weather Bureau Deputy Administrator for Research and Development, Dr. Marcelino Villafuerte II, below normal na ang antas ng rainfall sa naturang rehiyon na itinuturing bilang hudyat ng pagsisimula ng El Nino phenomenon. Paliwanag ng eksperto, madalas na trend ng El Nino o tagtuyot ang pagsisimula dyan sa may southern area at tuluyang aakyat dito sa norte o sa northern Luzon. Balikan naman po natin ang paliwanag ni Dr. Marcelino Villafuerte II. Sa Mindanao po, actually base dun sa assessment natin right now, bukod dun sa mainit yung condition sa kanila, ay way below normal na po yung rainfall conditions doon. And ina-expect naman po natin yun with the El Nino condition which is currently ongoing. Ang progression po kasi ng drier conditions, when there's an El Nino, nagsisimula po siya sa south and then progressing northward. So by September, may ina-expect tayo, although nandun pa rin po yung habagat, Sir Ariel,
pero lesser rainfall na po yung base doon sa climate outlook natin. Ayon naman kay Engineer Galang, posibleng makaranas din ang Mindanao ng mga serye ng pagulan kung bakit or kung tuluyang makakapasok na sa Philippine Area of Responsibility etong isang malakas na bagyo na nagbabanta ngayon sa silangan ng Pilipinas. Ang naturang bagyoan niya ay may potensyal na maging isang severe tropical storm o maging typhoon kinalaunan kung sakali pong papasok sa Philippine Area of Responsibility. Well, sa ngayon kung makikita natin yung southwest monsoon, nako-concentrate dito sa nahahatak ng bagyong, ng dalawang bagyo, yung si Luis, Maymay at itong si Neneng. Hindi na apektuhan ng habagat itong part ng Mindanao area. So kaya medyo may kainitan sila ngayon. Pero pansin natin yung pinapakita ng forecaster natin kanina, yung bagyong nasa labas pa ng PAR, pagpasok niyan, ang maaring unang maapektuhan naman, yung nasa eastern section ng ating bansa, kasama na yung eastern part ng Mindanao at saka ng Visayas. Yun naman ang unang maulanan kapag papasok naman ang bagyong ito. Paliwanag pa rin po yan ng Weather Services Chief, si Engineer Juanito Galang. Usapin pa rin po ng pagbaha mga kabombo, ilang mga basura o malaking bulto ng basura sa Metro Manila inalod po sa Ilog Pasig habang merong 27 truck ng basura ang nahakot dyan sa may bahagi ng EDSA pagkatapos yan ng malawakang pagbaha. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bomboy sa Cotoner. Tuloy ang clearing operations ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga basurang napunta ng inaanod ng malalakas na ulan at pagbaha sa Metro Manila itong mga nakalipas na araw. Sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III na bagaman hindi naipon ng matagal ang mga basura sa ilang lugar matapos ang pagbaha, marami naman dito ay mga napunta patungo sa malalaking daluyan ng tubig kabilang ang Ilog Pasig. Dahil dito, patuloy ang pagtugon ng MMDA sa mga basurang naiipon sa mga waterways matapos ang sunod-sunod na pag-ulan. Ayon kay Torre, agad na dinedeploy ng ang mga tauhan ng MMDA matapos humupa ang baha upang hakutin naman ang mga basurang naiwan sa mga kalsada at iba pang lugar. Sa bahagi pa lamang niya ng EDSA, nasa 27 truckload ng basura ang nahakot ng ahensya nitong mga nakalipas na araw. Gayunman, binigyan din ni Torre na hindi dapat nakabatay sa bilis ng paghakot ang pagiging epektibo ng garbage management. Mas mahalagaan niya na mabawasan ang mismong dami ng basurang nakokolekta sa mga lugar na dapat ay wala namang basura. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Sa yung monitoring po ninyo? Hindi na siya naipon. Sa lakas ng ulan, lumutang lahat, pumunta ng Ilog Pasig. Kaya ngayon, simple lang, silently, we're cleaning the Ilog Pasig dahil ilalagay na namin nun ang trash keeper. Kasi totoo yan, hindi naman pwedeng itago, nakikita ng tao yan. Napakarami nga ng lumulutang ng mga basura sa Ilog Pasig mismo. So, nandun, dahil sa sobrang lakas at sobrang bilis ng pagtaas ng tubig, inanod lahat. So, wala na siyang oras para mambara ng mga maliliit na mga tributaries nandun sa pinakamalaki nating waterway na punta. Pero yung mga baha-baha na nangyari dyan sa EDSA, ganun uli. Pagkatapos nung baha sa EDSA, nung flash floods, ang nakuha namin dyan is parang 27 trucks. Ang nakuha namin dyan na basura, dyan lang sa mga flash floods sa EDSA na iniwang basura. 3 days ago, yung itong malakas na pagbaha. So pag-subside, dahil nag-subside siya gabi. So naman subside siya ng gabi, deploy agad ang MMDA ng mga tao. Kaugnay nito, nilinaw rin ni Torre ang saklaw ng MMDA Hotline 136. Ayon sa opisyal, maaaring makatanggap ng tawag ang hotline mula sa iba't ibang bahagi ng bansa maging sa Mindanao. Gayunman, kung MMDA ang inaasahang tutugon, tanging mga insidenteng nasa loob ng Metro Manila at saklaw ng jurisdiction ng ahensya ang maaari nilang aksyonan. Muli, ang tinig ng Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III. Ang 136 ay isang landline. Okay? That is a landline assigned to MMDA since 2002. Okay? 24 years na ang number na yan. So anywhere you are in the country, or even abroad, pwede kang tumawag sa 136, mararating mo.
Pero ibig sabihin, ang sasagot yan ay mga employee ng MMDA at ang saklaw ng MMDA Metro Base ay Metro Manila. So ibig sabihin, ang responde ay pwede lang naming makontrol yung Metro Manila cover lang. Yung kung saan lang kami merong facility. Samantala, bukas naman ang House of Representatives sa anumang adjustment o amendment sa panukalang 2027 National Budget, lalo na kung makatutulong ito sa mga programang pang-infrastruktura at flood control. Ito ang sinabi ni Parañaque Representative Brian Yamsuan kasunod ng pagsusulong ng Metropolitan Manila Development Authority na maisama sa 2027 budget ang pondo para sa isang komprehensibong drainage at flood control master plan para sa Metro Manila. Git ng mambabatas, mahalagang magkaroon ng science-based master plan upang maging maayos at sistematiko ang pagpapatupad ng mga flood control projects sa iba't ibang lugar. Sa pamamagitan anya nito, may iwasan ang favoritism sa pagpili ng mga lugar na bibigyan ng proyekto at masisiguro na walang lugar na may iwan sa mga programa laban sa pagbaha. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Representative Brian Yamsuan sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Feasible po ba ito na madagdagan pa or mas maging focus po ito, lalo na isa rin naman ito doon sa flood mitigation na ginagawa ng MMDA and DPWH? Mag-adjust. Pwede kang mag-amend based dun sa pangangailangan ng bansa natin at lugar, di ba? Nakita natin ito nangyari because of what happened, di ba? Kita mo, buong Metro Manila, grabe yung tubig na bumagsak. Nakita natin yung naging dilubyo ng ating mga kababayan. So, kami open sa Congress to amend anything that will really help and solve the programs. Yung mga problema natin ngayon. Kumbaga, kami willing kami dyan. Kaya nga, may bicameral pa, kaya pwede pang pag-usapan lahat to eh. Hindi pa naman cast in stone tong national budget natin. Nandun pa lang tayo sa period of, di ba, interpellation ng lahat ng mga pagtatanong dun sa bawat ahensya. And I think, kami, even I think kahit sila Chair Mika Swansing, open yan dun sa, even the leadership's open to amendments, lalo na pag makakatulong dun sa mga programa. Ito si Bombo East Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 16 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi, mga kabombo. Binabantayan naman ng State Weather Bureau ang sabay-sabay na pag-angat ng tubig sa mga major dams sa Luzon dahil yan sa walang tigil na pagulan. Ayon kay Hydrometeorological Division Chief Engineer Socrates Pat Jr., halos biglaan ang pagtaas ng tubig sa mga naturang dam kung saan 3 sa mga ito ang nagpapakawala ngayon ng tubig. Itinuturing naman ng Weather Bureau ang mga pagulan bilang mga beneficial. Ito hong mga naipon po na bulto dahil sa labis na pagbaha o pagbaba ng antas ng mga ito sa mga nakalipas na buwan. Inihalimbawa ng opisyal ang nangyayari sa Angat Dam. Ito hong pangunahing nagsusupply ng tubig sa buong National Capital Region at mga katabing probinsya. Lumalabas kasi sa record na tumaas ng mahigit sa 30 metro ang antas ng tubig sa naturang dam sa loob lamang ng maikling panahon. Bagaman malaking puhunan niya ito habang nagbabanta ang El Nino o tagtuyot sa bansa, kailangan itong mabantayan dahil sa nagpapatuloy pa rin ang pag-angat ng antas nito kasama na ang iba pang mga pangunahing dam sa Pilipinas. Meron pong ikinaganda itong pagdaan itong mga pag-ulan, itong mga nakarang araw. As discussed kanina by our hydrologists, for one, ay yung Angat Dam na nababanggit kanina pa, from a record low from this latter part ng July, nag-record low po siya. At as of this morning ay nakabawi na ng more than 30 meters. So napakalaking bagay po yun. So gawin na natin po yun as puhunan para sa ating next months para hindi tayo umabot sa point na may magkaroon ng kakulangan sa tubig. Paliwanag po yan ni Engineer Socrates Pa Jr. ng State Weather Bureau. Sa kasalukuyan, mga kabumbo, nasa 186.41 meters na ang level ng tubig dyan sa Mayangat. Mahigit 30 metro po ito mula sa dating record low na antas noong Hulyo ng taong 2026. Nagpakawala naman ng tubig ang 3 dam sa Luzon. Ito ay kinabilangan ng Ipo, ang Buklao at ang Binga Dam na pare-parehong umaapaw dahil yan sa walang tigil na pagulan.
Usapin pa rin po ng pagbaha mga kabombo, binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sinuri yung ilang mga sitwasyon sa Metro Manila. Kasunod pa rin po yan ng patuloy na naranasang epekto ng hanging habagat. Yan at iba pang mga balita sa pag-uulat ni Bomboana Lee Soberano. Bombo Genesis, nag-inspeksyon ngayong hapon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Metro Manila Development Authority Command Center para tingnan ang kasalukuyang sitwasyon dito sa Metro Manila matapos ang matinding pag-ulan dulot ng habagat. Sinundan ito ng situation briefing kasama ang iba't ibang government agencies para talakayin ang naging epekto ng pag-ulan, pagbaha at mga hakbang na ginagawa para tugunan ang sitwasyon. Sa statement ng Pangulo, sinabi nitong nakikita na ang epekto ng mga isinagawang flood mitigation measures sa Metro Manila. Ayon pa sa Presidente, mas mabilis nang humupa ang baha dito sa Calacang, Maynila dahil sa mga isinagawang flood control measures ng pamahalaan. Ayon pa sa Pangulo, mula sa dating 2 palapag ang taas ng baha sa ilang lugar hanggang tuhod na lamang ito ngayon at mas mabilis nang umagos ang tubig. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Siguro hanggang tuhod na lang. Yung iba, hindi na nabaha. At ang isa pang bagay dyan ay mas mabilis na ang paglabas ng tubig. At kung dati mag-aantay ang tao ng 2-3 araw bago mawala yung baha, ngayon wala pang 1 araw, wala na. At sa loob ng 5 oras, 201 millimeters. Ito ay katumbas ng 44% na bumagsak itong tubig ito in 5 hours. Samantala sa ibang balita, nananawagan ngayon ang Palasyo ng Malacanang na maging mas maingat at responsableng pag-uulat sa mga insidente ng pamamaril sa paaralan, lalo na't mga menor de edad ang sangkot. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, dapat iwasan ang pagbibigay ng mga detalyeng maaring magdulot ng panggagaya o copycat acts. Binigyang diin ni Castro na mahalagang ituro sa mga kabataan ang tamang pag-uugali. Hiniling ng palasyo sa media na protektahan ang dignidad, kaligtasan at privacy ng mga menor de edad, gayon din ang kapakanan ng mga naulilang pamilya at ang patuloy na investigasyon sa mga insidente. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radio. Yusek, I just want to get the reaction ng Palasyo regarding po sa 2 insidente ng pamamaril sa mga paaralan. Una po sa Tacloban and then kahapon po sa Ateneo de Zamboanga. May mga naglalabas po, may lumalabas po na nagdulot ito ng pangamba tungkol sa posibleng copycat effect, Yusek. So ano po yung reaksyon ng Palasyo dito at may natanggap na po ba ang Palasyo na assessment mula sa PNP or DepEd kung may iba pang mga credible na banta sa mga paaralan? Opo, medyo kailangan na rin po natin siguro alamin kung paano ibabalita itong mga ganitong klaseng sensitibo na pangyayari, lalo-lalo na apektado ang mga minor de edad. May nakapagsabi na rin na dapat din tayong maging maingat sa paglalahad at baka nga pamarisan dahil isipin ng mga kabataan na sa ganung edad ay wala namang maaaring makulong. Hindi po kasi ito ang dapat na talagang naituturo natin sa ating mga kabataan. Ang dapat nating itinuturo ay ang tamang pag-uugali, paano igalang ang ating ang kapwa, at kung paano makitungo sa ating mga kaklase, sa ating mga guro, sa mga elders. Samantala, walang validated report na natanggap ang Malacanang sa umunay copycat threats kaugnay ng mga insidente ng pamamaril sa mga eskwelahan. Dahil dito, tumanggi muna ang palasyo na magbigay ng konklusyon dahil hindi pa beripikado kung mayroong credible threat laban sa mga pamahalaan. Ayon kay Castro, inutasan na ang Philippine National Police na magsagawa ng assessment kasama ang mga concerned government agencies.
Sa ngayon, sinabi ni Castro, mayroon ng umiiral na security measures at coordination mechanism sa local level. Patuloy rin ang assessment depende sa sitwasyon sa lugar. Kung kinakailangan naman ng karagdagang nationwide measures, nakikipag-ugnayan na rin ang mga standardized school safety protocols at makipagtulungan sa PNP at DepEd at sa Department of Interior and Local Government. Binigyan din ni Castro na nakatuon ang gobyerno sa maagap na pagtukoy at pagtugon sa anumang banta upang maiwasan ang kahalintulad na insidente ng pamamaril sa Tacloban at sa Zamboanga City. Pakinggan natin muli si Yusek Claire Castro. Threats, hindi tayo dapat magbigay ng konklusyon hanggat wala tayong validated information kung may report ng isang particular o credible na banta. Agad nating itong i-validate at i-assess ng ating mga kapulisan kasama ang mga concerned agencies. May existing security measures at coordination mechanisms na tayong ginagawa sa local level at patuloy natin itong ina-assess depende sa sitwasyon ng bawat lugar. Kung may karagdagang nationwide measures or standardized school safety protocols na ipatutupad, makikipagtulungan ng PNP sa DepEd, DILG, LGUs at iba pang concerned agencies. Ang focus natin ay prevention. Maagapan ang anumang banta, mabilis na reporting, tamang assessment, at close coordination para sa agarang police response. May mga operational details din tayong hindi muna pwedeng ilabas para hindi makompromiso ang security measures at maiwasan ang unnecessary alarm sa publiko. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balikan po natin mamaya ang iba pang epekto nitong malawakang pagbaha mga kaumbo. Oraso natin, meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 6 ng gabi. Update tayo sa usapin ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Nanindigan po ngayon ng Senate Impeachment Court na susundin pa rin ang 16 na botong threshold para huyan sa conviction ni Vice President Sara. May live report si Bombo Angelo Waganan. Bombo Genesis, nanindigan si Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungkol na mananatiling susundin umano ng Impeachment Court ang nakasaad sa konstitusyon na 16 na botong threshold para makonvict si Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos na lumutang ang mga suwestyon na kung maaaring babaan na ang kinakailangang boto para dahil sa kapansin-pansing matagal na pagliban ng ilang senator judges sa nagpapatuloy na impeachment trial ng vice-presidente. Ipinaliwanag ni Atty. Tunggol na maaari lamang umanong muling mabuksan ng usapin sa naging ruling ni Presiding Officer Francis Chis Escudero na sundin ang nakasaad na threshold sa konstitusyon kung may kukwestiyon dito sa Korte Suprema. Ngunit sa kasalukuyan aniya ay wala pang nag-aapila kaya't mananatili ang paninindigan ng impeachment court sa pagsunod sa 16 na boto. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Attorney Reginald Tunggol, ang spokesperson ng impeachment court. Ruling na yon ni presiding officer nung umpisa pa lang noong July 16 was a calculated move on his part to really set the threshold and iset na 16 yung number of ultimate vote on the acquittal or conviction of the respondent. So hindi na yan marirevisit unless some person goes up to the Supreme Court and alleges grave abuse of discretion resulting to lack or excess of jurisdiction. So as of the moment, walang nangyayaring ganon. So that is already set in stone for the meantime that it is not overturned by the Supreme Court. Kaugnay na yan, Bombo Genesis, nilinaw din ni Atty. Tunggol ang posibilidad na maaari pa rin umapila ang mga senator judge sa naging ruling ng presiding officer. Ngunit dadaan muna aniya ito sa botohan ng mga senador kung babalik na rin ang naturang ruling. Dagdag pa niya, kung may panig man ng umapila ukol dito ay magiging malaking hamon ito para sa impeachment court dahil kakailanganin itong amyendahan ang kasalukuyang rules ng korte sa kalagitnaan ng nagpapatuloy na trial. Binigyan din ni Tunggol na hindi rin basta-basta pinapayagan ang mga ganitong hakbang sapagkat wala aniyang pinapabura ng impeachment court sa parehong panig ng prosekusyon at depensa. Ginit din niya na sinadya ng mga framers ng konstitusyon na 16 na boto kahit mahirap itong makuha
upang masiguro na maging mahirap din ang pagpapatalsik sa isang impeachable officer na ibinoto ng taong bayan para makaupo sa kanyang pwesto. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tungkol. Now, if a person or a party or a side, a council proposes that, that is a dangerous proposal because it will necessarily entail the impeachment court to change the rules of the game mid-trial. At sa ating due process clauses, hindi po pinapayagan yan. Hindi po tayong parang naglalaro lang dito na kung para sa convenience ng mga parties, iibahin mo na naman yung rules mid-trial. Hindi po umaakto ang impeachment court for the convenience of either the prosecution or the defense. It is acting to uphold the due process requirements under the law. At yung 16 po yan, no, nakabase po yan sa Bayan versus Zamora na nagsasabi doon na mahirap talaga ang makuha ang 16, but the framers of the Constitution ensured that mahirap talaga dapat makapag-impeach ng isang impeachable officer because the impeachment court will necessarily cancel the mandate of the people who elected the impeachable officer. Samantala, nilinaw din ni Attorney Tungkol na pinapayagan naman umano ng impeachment rules ang pag-alis ng mga senator judge sa plenaryo habang nagpapatuloy ang impeachment trial at ang pagmomonitor ng mga ito sa pagdinig sa TV. Ngunit dapat aniyang manatili ang mga senador sa Senado sakaling ipatawag ng presiding officer o Senate President kung mayroong pagbobotohan. Ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 29 minutes makalipas mga kabombo ang alas 6 ng gabi. Usaping impeachment pa rin ho tayo, makakausap po natin ang nagsisilbing spokesperson at advisor ng House Prosecution Panel, si dating Representative Robert Ace Barbers, ang dati pong kinatawan ng Surigao del Norte. Magandang araw, magandang gabi ho sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Representative Barbers, sir, si Bombo Genesis po ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News, sir. Yes, magandang gabi Bombo Genesis at magandang gabi rin po sa ating mga kababayan, lalo na ating mga kababayan sa Mindanao and Visayas. Mayong gabi. Maraming salamat po for joining us sa Bombo Radio Philippines. Tayo rin po ay napapanood sa ating 32 stations nationwide, Representative Barber, sir. Unahin ko po kasi pagbaha po ngayon and I understand na araw-araw po naghahanda ang House panel para ho dito sa pagharap sa Senate Impeachment Court. As of now, 2 araw na po ang hindi nagugol para ho doon sa sa trial. Ano pong ginagawa ng House panel sa 2 araw na yan, sir? Well, actually, bago pa magsimula itong linggong ito, na kung saan ay yung Lunes ay nagkaroon tayo ng trial, preparado ang ating prosecution panel. No? Pinaghahandaan po kasi natin every day, no? In advance, itong mga tatalakayin natin sa first, second, and third day of impeachment for the week. Kaya naman natin ginagawa yan para masiguro natin na wala hong confusion o wala hong kalituhan na may experience ang ating mga kababayan. Itong nangyari ngayon ay parang siguro ginugol ng prosecution panel kahit na medyo masama ang panahon, talagang naghahanda, nag-aaral pa rin, no? Pinag-aaralang mabuti itong mga ilalatag na ebidensya at yung mga pagtatanong under the direct examination ng ating prosecutor sa aming mga witnesses. Pero can the prosecution panel sustain yung momentum, sir? Kasi nung last na trial day, talagang andyan yung interest ng public, talagang tinitignan yung mga pangalang nakakatawa and everything in between. Sa ngayon, kaya pong i-sustain ito ng House kahit na may 2 trial day ho tayong hindi nagugol dito, sir. Oo nga kasi medyo kinakailangan maging interesting itong mga susunod na mga araw, Bombo Genesis. Pero ako, nakakasiguro ako na itong susunod na mga araw, no, dahil itong mga witnesses na ipipresenta natin ay talagang very interesting personalities sa likod nitong usapin tungkol sa confidential funds.
Kailangan subaybayan mabuti ng ating mga kababayan ito at huwag sana mawala yung kanilang interest at yung kanilang enthusiasm na panuorin nang sa ganon ay sila mismo makadinig at makakita ng mga ebidensyang ilalatag ng prosecution. Sir, sa aming naunang balita about sa inyo, you were quoted as saying na pwedeng dagdagan pa sana ng isang araw, say Friday, yung trial day. Tama po ba ito? Well, isa sa mga napapag-usapan kasi doon during that press conference na nangyari kaninang umaga ay dahil nga may mga ganitong cancellations, no, mga 2 araw na nga na hindi natutuloy itong trial dahil nga sa masamang panahon. Kung maaari sana dahil gusto nating matapos itong usaping impeachment kagad, kung maaari baka mapag-isipan naman ng ating mga senator judges na magdagdag ng 1 araw. Halimbawa, yan yung Friday, no, na kung saan normally devoted yan for committee hearings, no. Pero kung wala pa namang committee hearings, makasakali, no, na gamitin itong 1 araw para karagdagang araw for impeachment trial. Pero hindi ba ito sobrang bigat na, sir, sa inyo sa House of Representatives? Kasi I understand na may mga committee hearing nga ho tayo and then meron pa tayong budget hearing, budget season na ho ngayon. Hindi ho ba ito magiging mas pahirap sa inyo kung sakali, sir? Well, tuloy-tuloy pa naman ang budget hearings, no, kasi ilan lamang sa mga membro ng Kongreso ng lower house ang nandito sa impeachment, no. Ito yung ating mga public prosecutors at itong ating mga appointed spokespersons na mga incumbent congressmen, no. Siguro it's not much of a difficulty para sa lower house, no. Baka sa Senate kasi 24 lamang sila. Wala pa yung 3. So baka medyo may difficulty dun sa kanilang scheduling. But sabi ko nga, if magkaroon ng gana at interest na to extend a little bit more of their patriotism, no, dahil alam mo equally important din itong usapin sa impeachment kasing halaga rin ito ng usapin sa budget. Remember, ang isa sa mga tinatalakay na issue sa impeachment ay yung maling paggamit ng pondo, no? Ayan ay allegation dito sa Article 1 na nakasaad sa Articles of Impeachment. Kaya nga napakahalaga rin, no? Equally important, equally interesting itong usapin tungkol dito kahit na panahon na ng budget hearing. At lalong-lalo na sa panahon ng budget hearing, Bobo Genesis. Para sa mga listeners, mga viewers natin na binabaha sa ngayon, sir, wala hong tigil na mga pagbaha. Yung mga member po ng prosecution panel, yung mga kapwa ho ninyo, mga mambabatas, mga kongresista na member ng House Prosecution Panel, nagagampanan pa rin naman yung kanilang constituent work kahit papano. Lalo ho ngayon, panahon po ng pagbaha, sir. Yes, nagagampanan pa naman nila, no, yung kanilang constituency activities or constituent activities ay nagagawa pa rin naman nila yan, no. Kaya nga kung sakasakali magkaroon ng pagbabago sa schedule na mag-uumpisa ang legislative work sa umaga hanggang 3:00 at 3:00 naman hanggang sabi nga kanina ni Attorney Kapunan, 3:00 hanggang 1 to sawa, pwedeng yun ang trial. Baliktarin lamang yung time ang impeachment trial at saka yung legislation. Ayoko pong kayong pangunahan, Representative Barber, sir, pero gusto ko na rin po sigurong mailatag sa mga listeners, mga viewers natin kung anong asahan po nila, anong i-expect po nila by next week, last Monday, sana, no? Parang last week na ito kasi yung pangapagba. Last Monday, ang isa po sa mga tumatak ko sa isipan po ng public, yung pong pag-transfer ng pondo, yung cash agad-agad, cold cash doon sa kamay ni Colonel Lachica. Next week, ano pong, may mas interesting po ba na mas asahan natin next week, sir? Kung natatandaan natin, no, itong si Miss Gina Acosta ay siya yung appointed special disbursing officer under the office of the Vice President, no. Ang mga intelligence and confidential funds ng
OVP o yung Office of the Vice President, siya ho ang nag-handle, nagmamanage, nagdi-disburse at nag-e-encash sa bangko. Ito namang darating na mga araw, nasabi na rin po natin yung Special Disbursing Officer naman dun sa Department of Education. Na ito ay si Mr. Edward Fajarda. No? Gaya rin ng function ni Gina Acosta, meron ding question dun sa gamit at pag-disburse at pag-withdraw nito mga perang ito. So yan ang aasahan ng ating mga kababayan ngayong darating na mga araw. Kasi patuloy pa rin ang usapin tungkol dito sa confidential funds, no? Dun sa Article 1. And so far, content ho ang House panel doon sa itinatakbo po ng direct examination kahit na itong si Acosta ay isang hindi po siya talagang witness ng House prosecution. Opo. Well, yun nga, no? Kahit na siya po ay isang hostile witness, na-declare na hostile witness, we were expecting na yung kanyang mga pahayag o magiging salaysay ay may kaibahan o bago doon sa mga kanyang naipahayag na doon sa Committee on Good Government last 2024, no? Pero nakita natin, dinig natin na ganun pa rin, no? Ang kanyang sinabi, ang kanyang pahayag ay consistent doon sa nauna niyang napahayag sa Kongreso. Sinabi niya na ang orders came from the Vice President para ibigay, no, itong na-withdraw 125 million kay Colonel Lachica. At alam naman po natin na meron pong question yan dahil hindi po accountable officer itong Colonel Lachica. And si Fajarda, sir, ay posible ring ma-declare na hostile witness, ano, katulad ni Acosta. Handa ang panel pa rin sa pagpresenta sa kanya kahit papaano. Yes, ganun pa rin, no? Dahil we will also ask the court, no, to declare Mr. Fajarda as one of the hostile witnesses to be presented by the prosecution. Kasi nga, sabi nga natin, kapag hostile witness, pwede mo kang tanungin ng mga leading questions. Huwag lang misleading. Kasi yun ang pinagbabawal. Pero pwede mo siyang diretsahin. Ito ba ay ginawa mo? Ito ba ay sinabi mo? Ito ba ay sa tingin mo? Ganito, ganito. So pwede mo na siyang dire-diretsuhin sa pagtatanong. Again, sir, maraming salamat. Thank you so much for joining us kahit na I understand busy ho yung schedule ho ninyo. Maraming salamat po, Representative Barber, sir. Ingat po kayo. Thank you very much for the opportunity. More power. Ang dati pong kinatawan ng Surigao del Norte at nagsisilbi ngayon bilang advisor at spokesperson ng House Prosecution Panel, si Representative Robert Ace Barbers. Sa ibang mga balita ho tayo, magkakabombo, nananawagan po ngayon si Interior Secretary John Vic Remulla sa Kongreso na magpatupad ng mas maigpit na batas sa baril, kasunod dyan pamaril sa Ateneo de Zamboanga University na ikinasawi ng 2 estudyante. Iminumungkain ni Secretary Remulla na magkaroon ng criminal liability ang mga gun owner na hindi maayos na nag-iingat ng kanilang armas o mga baril, lalo na kung naggamit ito sa krimen. Anya, hindi sapat na pananagutin lamang ang may-ari at ito hong reckless imprudence ang ipapataw lamang kapag naggamit ang baril sa pagpatay o iba pang mga krimen. Ayon sa kalihim, parehong service firearms ang ginamit sa mga school shootings sa Zamboanga City at sa may Tacloban City itong nakalipas na buwan. At sa Tacloban, mga kabubo, 3 estudyante po ang nasawi at 2 po ang nasugatan noon. I call upon Congress to enact laws that will penalize gun owners for the non-safe keeping of their weapons. Sa 2 nakaraan na shooting sa mga eskwelahan, pareho siyang government-owned, government-issued firearms to qualified personnel. Ngunit, sa parehong bagay ay hindi inalagaan yung mga baril. Ang penalty ng paggamit ng legal guns, kung kinuha lang ng bata at kinuha ng bata ang baril sa magulang o sa guardian, ang penalty ay reckless imprudence lamang. Walang penalty ang may hawak ng baril.
ang may-ari ng baril. Ang penalty sa bata na bumaril ay treated as a juvenile. Isn't the owner of the gun equally responsible? Samantala, iginit din ang kalihim na dapat na repasuhin na ang Republic Act No. 10591. Ito ho yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Law dahil wala umano itong malinaw na criminal liability para sa gun owner na hinahayaang magamit ng ibang individual ang kanilang mga armas o kanilang krimen. Nanawagan din si Secretary Remulla na gawing non-bailable offense ang possession ng illegal firearms o itong mga loose firearms na ayon ho sa kanya ay ginagamit sa malaking bahagi ng mga krimen na may kinalaman sa baril. I call upon Congress to review the laws on loose firearms. We went through the numbers. 98% of gun crimes, 98% of gun crimes are committed with loose firearms. The Robin Padilla law, which extinguished culpability and made it a bailable offense, has led to a surge of crime precisely because loose firearms is a bailable offense. I call upon Congress to make laws that make it once again non-bailable, that make it once again preventable. I call upon Congress to help us fight criminality, penalizing dismissed AFP and PNP personnel from owning not only firearms, but also their uniforms. Payag pa rin po yan ni Secretary John Vic Remulla ng Interior and Local Government. Kaugnay pa rin po niyan mga kabombo, bumisita rin si Vice President Sara Duterte sa lamay ho ng grade 10 student dyan sa may Zamboanga City. At maki-update po tayo sa pamamagitan ng Star FM Zamboanga. Nagpaabot ng malalim na pakikiramay si Vice President Sara Duterte sa pamilya ng mga nasawi at sa mga natroma sa naganap na shooting incident sa Ateneo de Zamboanga Junior High School kahapon. Inihayag ng Vice Presidente na nakikipag-ugnayan ang kanyang tanggapan sa iba't ibang paaralan upang alamin kung paano makakatulong ang OVP sa pagpapatibay ng kahandaan at seguridad ng mga campus sa mga posibleng emergency o karahasan. Ating pakinggan ang kanyang pahayag. Nandito ako sa Zamboanga City at kami, ako at yung buong Office of the Vice President ay nakikigamay doon sa pamilya na namatay at nagpaabot ng simpatya doon sa mga estudyante na nasugatan at na-trauma dahil sa nangyari at nandito din kami para magtanong sa iba't ibang paaralan paano makatulong ang Office of the Vice President sa pagiging handa nila sa mga iba't ibang posibleng mangyari sa loob ng taon ng eskwela. Sa pamamagitan ng mas mahigpit na suporta at pagpaplano, layunin ng Office of the Vice President na tiyaking ligtas ang mga mag-aaral at maiwasan ang katulad na trahedya sa loob ng mga eskwelahan. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga, ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 13 minuto bago sumapit ang alas 7 ng gabi. Usapin pa rin po mga kabombo ng Ombudsman. Maki-update po tayo sa panggitan ni Bombong Gran Hilario itong obstruction of justice na kaso laban kay Senate President Alan Peter Cayetano. Tinitimbang po ngayon ng Tanod Bayan kung ipapaubayan na lamang sa Department of Justice. May update po dyan si Bombong Gran Hilario. Nagbahagi ng ulat ang Office of the Ombudsman patungkol sa ilang senador na may kinakarap na reklamo sa tanggapan ng Tanod Bayan. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavado, kasalukuyang nasa preliminary investigation stage pa rin ang mga flood control cases laban kina Senator Chis Escudero at Senator Joel Villanueva. Habang kaugnay sa reklamong obstruction of justice laban kay former Senate President Alan Peter Cayetano, ayon sa opisyal, pinag-aaralan pa ito maigi ng opisina. Anyay,
tinitimbang ng Office of the Ombudsman kung nararapat ba ito hawakan ng tanggapan o ipapaubayan na lamang sa Department of Justice. Tinitignan daw kasi dito kung kaninong jurisdiksyon babagsak ang kaso nang ikinukonsidera ang nature ng naganap na krimen. Pending kay former SP Alan Peter Cayetano, yung obstruction of justice, which again are still ongoing, there are still ongoing discussions, no, whether or not the jurisdiction would lie here at the Office of the Ombudsman or sa DOJ, considering the nature of the crime and the capacity in which the alleged crime was committed. May kinalaman ng reklamo laban sa dating Senate President nang madawit sa pagtulong umano para matakasan ni Senador Bato de la Rosa ang arrest warrant mula International Criminal Court. Bukod sa reklamo obstruction of justice, ibinagi din ng opisyal ang iba pang mga kaso kung saan nasasangkot umano ang senador. There's another case that has been reopened here in the Office of the Ombudsman, as already announced by the Ombudsman himself, is the 2019 SEA Games that he wants to take a second look at. So yun po yung dalawa. So there was no flood control case po na Sorry, yes. yung minention po. Correct po kayo. The files of Senator Ping Lacson have been officially received by the Office of the Ombudsman and undergoing fact-finding. So there are certain things that the team deems necessary to verify and to complete para po mas cohesive yung theory natin. Samantala, kaugnay sa nabanggit na ahensyang Department of Justice, kinwestiyon naman ng kampo ni Marikina City Representative Marcy Tudoro ang mga kasong isinampa nito sa hukuman. Ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Alma Malyonga, walang sapat na basihan ang mareklamong sinampa laban sa mamabatas. Bagamat dumaan niya sa preliminary investigation ng kaguran, ikinagulat at ipinagtaka umano nila kung bakit ibang piskal ang nag-issue ng resolusyon. Paniniwala nila ay binago umano ang orihinal na rekomendasyon ng panel of prosecutors sa kasong sexual assault at acts of lasciviousness kinakarap ni Representative Marcy Tudoro. Gayunpaman, kanilang pagtitiyak na harapin ang mga kaso at pinanindigan pagiging inosente ng kinasuang mambabatas. Ang ilang grupo na may tinawag na pamumulitika ang mga kasong isinampa sa korte laban kay Marikina Representative Marcy Tudoro. Ayon sa grupong samahan ng maangkan sa Marikina, ikinadismiya umano ng komunidad ang patungkol sa paulit-ulit na anilang aligasyon. Panawagan nila na mahinto na ang mga paratang o paninira at nanindigan na mananatili pa ring susuportahan ang nakasuang mambabatas. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ko tayong 8 minuto magkakabombo bago sumapit ang alas 7 ho ng gabi. Update tayo sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station ng Department of Education dyan sa may bahagi po ng Davao. Dismayado doon sa naunang pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Ukol huyan sa mga kaguruan kasunod dyan ng shooting incident dyan sa may Zamboanga City. May report dyan ng Bombo Radio Davao. Nasakta ng DepEd Davao sa naging pahayag ni Palace Officer Undersecretary Claire Castro kaugnay ng insidente ng pamamaril ng isang estudyante kahapon sa isang pribadong paaralan sa Zamboanga City. Ayon kay DepEd Region 11 spokesperson Janielito Atilio, hindi makatarungan na ang mga paaralan at guro lamang ang laging sinisisi sa mga insidente ng karahasan at pamamaril sa loob ng mga kampusa, sapagkat ang mga ganitong pangyayari ay bunga ng maraming antasa at magkakaugnay na salika. Dahil dito, mariing nananawagan ang ahensya na itigil na ang pagbibintang lamang sa mga guro at mga institusyong pang-edukasyon. Binigyang diin din nila na kailangan tignan ang buong larawan kasama ang papel ng pamilya, impluwensya ng kapaligiran, pagkalantad sa marahas na nilalaman at suportang natatanggap ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang sektora. Because the teachers are there to teach the lesson. Although these things happening, it would be very, very inappropriate. We're taking all this very, very seriously. We do not just put it in the wayside and then forget about it, but we call it immediately to our government enforcement authorities. Subalit,
Iba naman ang naging pahayag ng ilang mga magulang hinggil dito. Ayon sa kanila, malaki rin ang tungkulin ng mga paaralan na mapanatiling ligtas ang mga mag-aaral. Yung dapat po magkaroon ng higpit. Unang-una yung gwardiya. Ako kasi gwardiya pa ako, so SOP po yung, hindi po pwede yung kunin nila yung pangalan. Unang-una, hindi lang secure and check, kundi dapat mayroon silang detector talaga na active. Kinakailangan ang seguridad, higit sa lahat ang kailangan din na pantay tayo sa pag-check sa mga bag o anuman ang dala-dala ng mga estudyante. Sa kabilang banda ay pinagpapasalamat din ng DepEd 11 na walang naitalang kahit anong ganitong insidente sa buong rehiyon ng Davao na kanilang iniuugnay sa pinagsama-samang pagsisikap ng kanilang mga kawani at pakikipagtulungan sa mga otoridad maging ang papaigting ng seguridad sa labas at loob ng mga paaralan. Mula rito sa Bombo Radio Davao, ito si Bombo Angeline Beron and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Panghuli sa ating mga provincial report, mga kabombo, ang proposed na 20.3 billion pesos na Artificial Intelligence Data Center dyan sa may bahagi ng Iloilo, tuluyan na pong binawi ang kontrata, kasunod po yan ng kontrobersyal na pag-walkout nitong proponent ng naturang proyekto. Yan ay pag-walkout doon sa public consultation at sintabi po sa mga listeners, mga viewers natin, nagmura pa raw. May update naman po dyan. Exclusive report ang Bombo Radio Iloilo. Tuluyan ang umatras ang investor sa planong pagtatayo ng 50 megawatt hyperscale Artificial Intelligence o AI data center sa Barangay Abilay, Zoroton, Iloilo. Kasunod ito ng kontrobersyal na pag-walkout ng proponent sa isang public consultation kung saan pinagmumura pa nito ang mga kasapi ng media. Formal na ipinaalam ni Daniel Stefan Robertson, Managing Director ng Norway Green Energy sa Local Government Unit ng Bayan ng Oton, ang withdrawal ng kanyang proposal. Sinabi ni Robertson na nagpasya silang umatras matapos ang kanilang assessment sa proyekto at dahil sa tinukoy nitong current circumstances. Mismong si Vice Mayor Jose Neil Olivares ng Bayan ng Oton ang nagkumpirma ng pag-atras ng investor. Ayon kay Olivares, maghahanda siya ng committee report na ihaharap sa regular session ng Sangguniang Bayan bukas Agosto 20 upang formal na isara ang usapin. Nilinaw naman ni Olivares na sinunod lamang ng Sangguniang Bayan ang proseso alinsunod sa Ease of Doing Business Law at iba pang umiiral na regulasyon. Anya, hindi maaring basta tanggihan lamang ng local government ang mga investors na nais magpresenta ng kanilang mga proyekto. Sa kabila nito, sinabi rin ni Olivares na bukas pa rin ang Bayan ng Oton sa mga investors at bibigyan ng mga ito ng pagkakataong maipresenta ang kanilang mga proyekto alinsunod sa proseso. Matatandaan na kasunod ng kontrobersyal na public consultation kung saan nag-walk out ang proponent at nambastos pa ng mga kasapi ng media, tinulak itong ideklara ang persona non grata hindi lamang sa Bayan ng Oton kundi sa buong lalawigan ng Iloilo dahil sa kanyang inasal. Narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Atty. Rodel Taton, Dean ng San Sebastian College Recoletos Graduate School of Law na tubong Oton, Iloilo at isa rin sa mga dumalo sa nasabing public consultation. Of course, we have to be proud that there is such kind of development project in Iloilo and in Oton particularly as we are a growing community, we are a growing municipality, soon to be city and all that. Pero I think we have to review our processes as well. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Araw sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies. Ngayon pong gabing ito mga kabombo, ang isang US dollar ay katumbas po ngayon ng 61 pesos and 82 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 86 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 48 pesos and 24 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 16 pesos and 42 centavos. At ang isang euro katumbas ng 71 pesos and 38 centavos. Bate po yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines.
Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations nationwide, mga Kabombo Caster Nation. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Lahat ng provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, yung 32 fully digitalized AM at FM stations natin, meron pong sariling social media pages na pwede po yung sundan. Pwede kayong mag-like, pwede kayong mag-follow, and of course, pwede rin po kayong mag-subscribe. Sa mga kababayan po natin dyan sa may norte, dyan sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan dyan sa may Ilocos Region, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio dyan sa may bahagi po ng Cordilleras, ang Bombo Radio Legazpi dyan sa may bahagi po ng Bicol Region, at dito sa National Capital Region, ang Star FM Manila. Dyan pa rin sa may bahagi ng Cagayan Valley, pwede po nyo subaybayan at sundan ang Bombo Radio Tugigaraw. Dyan sa Ilocos Norte, nariyan po ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan sa may Ilocos Sur, ang Bombo Radio La Union dyan sa may probinsya po ng La Union, at ang Bombo Radio Naga dyan sa may bahagi ng Bicol Region. Mga kabombo, muli sama-sama tayong manalangin sa pamagitan po ng Orasio Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan mga kabombo ng ating balitaan para sa panggabing edisyon ng Bombo Network News. Abangan po bukas, Agosto 20, ang Bombo Network News Morning Edition para ho sa mas maraming mga balita, mahalagang impormasyon at mga updated news. Magsisimula po ito alas 7 ho ng umaga hanggang alas 8 ng umaga. At yan na rin po ang kalipunan ng ating balita para sa Bombo Network News Evening Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!